how are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro El Quines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na, yan ang Balanggiga Bells. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Gina Gladislav A. Abad. Sumasahim papawid mula dito sa bayan ng Pura, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan lahat ng mga likha, may buhay at mga materyal na bagay sa pamamagitan ng pangangalaga ng mga relics at artifacts. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kung kayo ay handa na, i-click lamang ang like button na siyang magbibigay sa akin ng hudyat upang ibigay na sa inyo ang mga impormasyong isa sa isip, isa sa puso, at isa sa gawa ninyo upang kayo mismo ay matutong pahalagahan ang lahat ng mga likha, may buhay man o material na bagay gaya ng relics at artifacts. Handa na ba kayo? Kung gayon,
Halina't simulan na natin. Tignang mabuti ang mga larawan. Ano kaya ang konseptong nais nitong ipakita sa atin? Magaling mga bata! Ang mga larawan ay nagpapakita ng mayamang kultura na mayroon tayong mga Pilipino na matatagpuan sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ang mayamang kulturang ito na pamana pa sa atin ng ating mga ninuno ay makikita gamit ng mga tao, kaugalian at paraan ng kanilang pamumuhay. Upang preserba ang ganitong klaseng pamana, ang mga ito ay binibigyang halaga. Sa ating aralin sa araw ito, malalaman natin kung una, ano nga ba ang mga pamana sa atin ng ating nakaraan? Ano ang tinatawag nating relics at artifacts? Ikatlo, bakit ito mahalaga sa atin? At ikaapat, paano natin papahalagahan at iingatan ang mga ito? Para mas lubos na maunawaan ang ating aralin ngayong araw, sisimulan natin ito sa pamamagitan ng isang tulang aking likha. Halina't sabayan ninyo ako sa aking pagbabasa. Pakinggan at unawain ding mabuti upang masagot ang mga katanungan tungkol dito. Ang pamagat ng ating tula ay mana. Makukulay na kultura ang sa ating nananahan mula sa tao, pagkain, kasuotan, at kagamitan. Ito ay mahahalagang bahagi ng ating kasaysayan na dapat ay pinapahalagahan. Paraan ng pamumuhay noong unang kapanahunan ng ating mga ninuno ay natutuklasan sa pamamagitan ng kanilang mga kagamitan sa mga kwento at aral. Ito'y tiyak na mayroon tayo tututunan. Mula sa iba't ibang panig ng ating bansa, at relics ay makikita. Hindi tinatapon at sinisita. Bagkus ito ay itinatago at iniingatang sadya. Mula sa mga konseptong ating natutuklasan, sa mga artifacts at relics na ating natatagpuan, tayo'y nakabubuo ng bagong kaalaman upang magamit natin at mapaghusay ang ating kasalukuyan. Ang pamana ng kahapon ay yaman natin ngayon, kaya't ingatan, alagaan para sa pagdaan ng panahon, manatili sa puso at isip ng ating nasyon at maipasa pa sa susunod na henerasyon. Nagustuhan niyo ba ang ating tula, mga anak? Mabuti naman kung gayon, para alamin kung nauunawaan ba ninyo ng mabuti ang ating tula. Ako ay magtatanong sa inyo. I-type lamang ang inyong sagot. Para sa unang katanungan, tungkol saan ang ating tulang binasa? Tama! Ito ay tungkol sa mga pamana ng ating kasaysayan. Artifacts at relics mula sa nakaraan. Para naman ating ikalawang katanungan, bakit mahalaga na pahalagahan at ingatan natin nitong ito? Magaling mga bata, sapagkat ang mga ito ay bahagi ng ating kasaysayan na makatutulong sa atin bilang gabay sa ating kinabukasan. Ang mga konsepto, aral, at kwento ng mga ito ay makatutulong sa atin upang mas mapagbuti pa natin ang ating pagkatao, gayon din ang ating mundo. Para naman sa ikatlong katanungan, ano daw ang dapat natin gawin sa mga relics at artifacts na nagmula sa sinaunang panahon? Tama mga anak, dapat lamang
na ito ay ingatan, ipreserba at ilagay sa lugar na hindi masisira o mawawala upang sa pagdaan ng panahon ay mayroon pa silang maabutan na bakas ng tubig. Nabanggit natin ang salitang relics at artifacts sa ating tula. Ano nga ba ang relic artifacts? Ang relics ay karaniwang pisikal na labi o gamit ng isang santo o pinarangalang tao na pinapanatili para magsilbing matagal na alaala. Kadalasan, ito ay ginagamit sa iba't ibang relihiyong Katoliko, Islam, Budismo, at iba pang relihiyon. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang Relic of the True Cross na matatagpuan sa Tarlac, Relic of Jose Maria Escriva na matatagpuan naman sa Gerona, Tarlac, Relics of St. Augustine and St. Nicholas of Tolentino na matatagpuan naman sa Ilocos Norte. Mayroon ding relics ang mga Muslim gaya ng Muhammad's footprint na matatagpuan naman sa Istanbul, Turkey. Gayon din ang Muhammad's beard na nasa kaparehong bansa matatagpuan. Ito ay ilan lamang sa mga bawa ng mga relics artifacts. Ito ay mga bagay na likha ng mga tao mula sa sinaunang panahon na nagpapakita ng kanilang kultura at paraan ng kanilang pamumuhay sa panahong iyon. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang Ifugao spoon, paineta, bulul, manuscript, Philippines, Spain, 1867 gold 1 peso coin, manunggo jar, tapayan, at vessel in the form of a canary ang tinaguriang Surigao treasure. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng mga artifacts na mayroon tayo. Kung gusto niyo naman na makakita ng iba pang artifacts dito sa ating siya, maaari kayong dumayo sa Ninoy Aquino Museum na matatagpuan sa Luis Tarlac City at Museo de Tarlac. Paano naman natin papahalagahan at iingatan ang mga relics at artifacts na mayroon tayo? Mayroon ba kayong ideya, mga anak, kung ano ang pwede natin gawin? Una, kung kayo ay may nakitang mga pamanang kagamitan sa inyong tahanan, tapon o sirain, alamin muna ninyo ang kahalagahan nito sa inyong angkan. Magtanong sa inyong mga lolo at lola, tito at tita, nanay at tatay. Para naman sa ikalawang, ilagay sa isang museo o isang lugar na hindi masisira o wasak upang ang mga ito ay maipreserba. Ikatlo, galang natin ang mga ito gaya ng mga relic mula sa iba't ibang relihiyon. Iba-iba man ang ating pinaniniwalaan, naway mangibabaw pa din ang respect nila natin sa bawat isa. Ikaapat, imulat natin ang ating sarili tungkol sa mga aral na hatid nito sa atin. At ikalima, ipalaganap natin ang kwento ng kasaysayan sa pamamagitan ng mga relics at artifacts. Ito ay isa sa maaari nating batayan para sa pagpapabuti ng ating kinabukasan at ng pamayanan sa pangkalahatan. Ang sabi nga ng isang tanyag na Filipino historian na si Ambet Ocampo, "This is what makes history exciting, that we can always find something new in what is old." Ang mga relics at artifacts ay mahahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Ang mga ito ay maaaring maging batayan natin sa pagkakaroon ng mas maunlad na kinabukasan. Ang mga konsepto at kwento mula sa mga ito ay magsisilbing nating gabay upang mas lumawak ang ating pangunawa at pananaw sa buhay at kapaligiran.
Tutulong din ito upang tayo ay makabuo ng panibagong kaalaman mula sa ating nakaraan. Lagi lamang natatandaan na ito ay pakaingatan at pahalagahan sapagkat ito ay pinagkuloobsin ng may kapal. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi. Sa ating ngayong araw, higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap. Ngayon, aalamin natin kung kayo ay may natutunan na ito sa pamamagitan ng isang pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o i-type ang tama kung ang pangungusap ay nagsasahayag tungkol sa pagpapahalaga ng may buhay at material na buhay sa pamamagitan ng relics o artifacts, at isulat naman ang mali kung hindi. Para sa unang pahayag, nakita mong nilalaro ng nakababata mong kapatid ang isang porselanang plato. Naalala mo ang kwento ng iyong lola tungkol dito. Ito ay ipinamana pa sa kanya ng kanyang ninuno. Kaya sinabi mo sa iyong kapatid na mahalaga ito at kailangan mo nang ibalik sa. Uulitin ko muli, mga anak. Nakita mong nilalaro ng nakababata mong kapatid ang isang porselanang plato. Naalala mo ang kwento ng iyong lola tungkol dito. Ito ay pamana pa sa kanya ng kanyang mga ninuno. Kaya iyong kapatid na mahalaga ito at kailangan mo nang ibalik sa lalagyan. Ang kasagutan ay tama. Ang ganitong mga bagay o kagamitan, kagaya ng porselanang plato, ay maaari nating itabi o ilagay sa isang lalagyan na hindi masisira. Para naman sa ating ikalawang pahayag, may tapayan o banga sa inyong bahay na matagal nang ginagamit ng iyong lolo at lola. Sa tingin mo, ito ay luma na. Kaya naman, ito ay iyong pinaglaruan at iyong nasira. Upang hindi nila makita, itatago mo na lamang ito sa lugar na hindi nila alam at sasabihin mo na lang na ito ay nawala o ninakaw. May tapayan o banga sa bahay na matagal nang ginagamit ng inyong lolo't lola. Sa tingin mo, ito luma na. Kaya naman, ito ay iyong pinaglaruan at iyong nasira. Upang hindi nila ito makita, itatag mo na lamang ito sa lugar na hindi alam at sasabihin mo na lamang na ito nakaw. Magaling, mga bata, mali ang kasagutan pa ito, sapagkat ang mga gamit na matagal na gaya ng tapayan ay dapat na iniingatan, lalo na't kung ito ay nagagamit pa. Para naman sa ating ikatlong pahayag, nakikwento siya na isang Katoliko tungkol sa mga simbahang kanilang napuntahan at tungkol sa mga relic na kanilang nakita. Nakikinig lamang si Abdullah sa kanyang kaklase na si Chacha. Kahit siya ay isang Muslim at iba sila ng relihiyon. Nagkikwento si Chacha na isang Katoliko tungkol sa mga simbahang kanilang napuntahan at tungkol sa mga relic na kanilang nakita. Nakikinig lamang si Abdullah sa kanyang kaklase na si Chacha kahit siya ay isang Muslim at magkaiba. Ano ang inyong sagot, mga anak?
Ang kasagutan ay tama. Ito ay nagpapakita ng respeto at paniniwala ng iba. Sa ika-4 na pahayag. Nakakita ka ng isang lumang paine. Tingin mo, ito ay sira-sira na. Ngunit, ito ay inabi mo pa din sapagkat ito ay mula pa sa iyong lola na namayapa na. Ito rin ay mahalaga sa iyong nanay sapagkat ito ay pamana sa kanya. Nakakita ka ng isang lumang paineta. Ito ay sira-sira na. Ngunit ito ay itinabi mo pa sapagkat ito ay mula pa sa iyong lola na namayapa. Ito rin ay mahalaga sa iyong nanay sapagkat ito pamana sa kanya. Ano ang inyong kasagutan, mga anak? Magaling! Ang tamang kasagutan ay tama. Para naman sa ika-5 bilang, nagkaroon kayo ng talakayan tungkol sa mga lumang gamit mula sa nakaraan. Ipinapaliwanag ng iyong buhay ng mga ito sa atin. Ngunit, hindi ka hinig sapagkat ito ay mga luma ng gamit at sa tingin mo ay hindi na ito makakaapekto sa iyong pamumuhay sa ngayon. Nagkaroon kayo ng talakayan tungkol sa mga lumang gamit mula sa nakaraan. Ipinapaliwanag ng iyong guro ang kahalagahan ng mga ito sa atin. Ngunit, hindi ka interesadong makinig sapagkat ito ay mga luma at sa tingin mo ay hindi na ito makakaapekto sa iyong pamumuhay sa ngayon. Ano ang inyong kasagutan, mga Ito ay mali sapagkat ang mga relics at facts na ito ay tumutulong sa ating pagtuklas sa ating nakaraan o sa ating kinabukasan. Mabuti naman at alam ninyo ang wastong kasagutan. Mahuhusay kayong lahat. Mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuti. Mga bata, ako ay naghanda ng learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buo at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagin upang kayo ay matulungan o maantanan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo sa mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro, sa edukasyon, sa pagpapakatao, sa 4 na baitang sa taong panuroang ito, 2021-2022, at papasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa SDO Tarlac Province sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tayo. Kudos! Sa DCTC Radyo Filipino Tarlac Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aming pamilya at kasamahan sa trabaho, number 1 fan at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang guro
sa Edukasyon sa Pagpapakatao, Baitang 4, Ginadislav A. Abad. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura na nagpapaalala sa inyo na piliing maging tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Project Shine Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100 of Converge TV. Hello everyone, especially to grade 4 learners who are joining us in this live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning! I am Teacher Gwyneth Payumo, your teacher, broadcaster, and guide as you explore Science 4, broadcasting live from the municipality of Kapas, Tarlac. For your questions and clarifications, just send them at 0912-195-2037. Again, that is 0912-195-2037. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. Before we begin, I hope you are in a place away from noise and distractions so you can hear me loud and clear. Prepare your module, notebooks, and pen so you can take down some notes to remember as we go along with our broadcast. Together, let's discover the effects of the sun's heat and light to living things. Let me remind you of our learning objectives for this week. Describe the beneficial and harmful effects of the sun's heat and light on living things. Identify safety precautions on the effects of the sun's heat and light, and appreciate the importance of sun's heat and light on living things. In our last science episodes, we already started discussing the effects of the sun's heat and light. Let us always remember, the sun is the main source of heat and light
That's why it has great impact on the kind of activities we usually do every day. It is just one of the many benefits that the sun can provide for us. However, the sun's heat and light have both good and bad effects on us. So, we must be extra careful in everything we do. And now, let us answer an activity. Let me read the direction. Write good if the statement shows beneficial effects of the sun and bad if it is not. Write your answers in your science notebook. Again, write good if the statement shows beneficial effects of the sun and bad if it is not. Write your answers in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you can type your answers in the comment section. You would be given 3 seconds to answer each number. So, are you ready? Let us have the first one. Number 1, drying of fishes and crabs. Again, drying of fishes and crabs. Is it good or bad? The correct answer is good. Drying of fishes and crabs with the use of sunlight help fishermen and farmers with their livelihood. Next we have number 2. Looking directly at the sun. Again, looking directly at the sun. Is it good or bad? What is the answer, kids? It is bad. Prolonged exposure to UV or high intensities of UV damages the tissues of eyes and can cause a burning of the eye surface called snow blindness or photokeratitis. The effects usually disappear within a couple of days but may lead to further complications later in life. And number 3, washing and drying of clothes. Again, washing and drying of clothes. Is it good or bad? It is good. We do the laundry. We usually depend on the sun in drying our clothes. Number 4, using umbrella on hot sunny day. Using umbrella on a hot sunny day. Good or bad? The answer is good. Using umbrella on a hot sunny day helps protect our skin from the scorching heat of the sun. Number 5, going to the beach without applying sunblock lotion. Again, going to the beach without applying sunblock lotion. Good or bad? It is bad. There's such a short-term and long-term skin damage. So every time you expose yourself to the sun, apply sunblock first. Then we have number 6, wearing long sleeves and trousers when working in the farm. Wearing long sleeves and trousers when working in the farm. Good or bad? It is good. Wearing long sleeves and trousers when working in the farm is good for the skin to avoid direct exposure to sun's heat and light. 7, wearing sunglasses in beaches while the sun is too hot. Again, wearing sunglasses in beaches while the sun is too hot. Good or bad? It is good. Wearing sunglasses in beaches while the sun is too hot helps us not to damage our eyes. Number 8, staying under the sun the whole day. Staying under the sun the whole day. Good or bad? It is bad. We should not stay under the sun the whole day for it is bad for our health. Number 9, playing under the sun at noontime. Playing under the sun at noontime. Good or bad?
The correct answer is bad. Children like you should not play under the sun at noontime. And for number 10, drinking 8 to 10 or more glasses of water. Drinking 8 to 10 or more glasses of water. Is it good or bad? The correct answer is good. We should always keep ourselves hydrated to make our bodies healthy and strong. How many correct answers did you get? Oh, very good. Surely, this is a great start to continue our lesson for today. And to start, let us answer activity on page 15 of your module. Let me read the direction. Choose the word that will best fit the statement. Write your answer in your science notebooks. You are given 3 seconds to answer every item. Are you ready? Let's begin. Let us have number 1. I'm an athlete. I eat ice cream, drink plenty of water when it's hot. Again, I'm an athlete. I eat ice cream, drink plenty of water when it's hot. What is the answer? It is drinking plenty of water. I'm an athlete. I drink plenty of water when it's hot. It's not only athletes that should drink plenty of water, but all of us. Number 2. I'm a surfer. I wear mask, sunglasses when I go to the beach. I'm a surfer. I wear mask, sunglasses when I go to the beach. What is your answer? It is sunglasses. I'm a surfer. I wear sunglasses when I go to the beach. To protect eyes from too much exposure to sunlight, sunglasses should be worn. Number 3. I'm a student. I wear stylish, comfortable clothes, especially during hot weather. Again, I'm a student. I wear stylish, comfortable clothes, especially during hot weather. What is the answer? It is comfortable. I'm a student. I wear comfortable clothes, especially during hot weather. Wearing comfortable clothes is one way of making your body relax. Number 4. I'm a father. I remind my boys not to stay under the sun for too long. Do whatever they like. Again, I'm a father. I remind my boys not to stay under the sun for too long. Do whatever they like. The answer is not to stay under the sun for too long. I'm a father. I remind my boys not to stay under the sun for too long. I remember when I was a kid, my parents would always tell me not to stay under the sun for too long. For staying under the sun for too long is not good for our health. Let us have the last one, which is number 5. I'm a teacher. I teach children to make wise decisions. Again, I'm a teacher. I teach children to make wise decisions. What is your answer? It is teach. I'm a teacher. I teach children to make wise decisions. As a teacher, teaching young kids like you is my work. I make sure that you learn to make the right decisions. From the activity that you have done, what can you do to prevent the harmful effects of the sun's heat? Whether you live in the spot that's currently a winter wonderland or a city with constantly sunny skies, one thing is clear. When the sun is shining, you want to get outside and enjoy the sun. As mentioned, sun's heat and light are much needed to continue life on Earth. But in some instances, it could also be good or
bad. There are beneficial effects of ultraviolet rays of the sun. Number 1, ultraviolet rays helps in some skin conditions. Number 2, sunlight improves our moods through the pineal gland in the brain, causing it to produce chemicals known as tryptamines, which improves our moods. Number 3, it helps some animals' vision. Number 4, it aids on the navigation of some insects. And number 5, it is useful for disinfection and sterilization. There are also harmful effects of UV rays of the sun. Number 1, it causes sunburn and skin cancer. 2, visual impairment. 3, heat stroke. 4, plants wilt and dry out. 5, soil will become very dry and may crack, causing plants to die, making farming impossible. 6, exposure to extreme heat can cause animals to become ill and eventually die. 7, too much exposure to UV can harm the immune system. And 8, premature aging. Now, let us do another activity on page 8 of your module. The title of the activity is, Am I Protected? For the direction, identify what safety precautions are being described in the following images. Use your science notebook as your answer sheet. Again, identify what safety precautions are being described in the following images. Use your science notebook as your answer sheet. For every number, there will be a corresponding 5 seconds for you to answer. So, let us have picture number 1. Look at picture number 1 and what safety precautions are being described in the image. Your 5-second timer starts now. Moving on to picture number 2. What safety precautions are being described in the image? Your 5-second timer starts now. For the next number, we have number 3. What safety precautions are being described in the image? Your 5-second timer starts now. Now, let us discuss the activity. For picture number 1, it's a picture of a woman putting lotion or sunblock. Using sunblock lotion, wide-brimmed hat, and sunglasses will protect us during outing in beaches or even anywhere we go. For picture number 2, a working man under the sun. When working in the field, we should wear wide-brimmed hat, long sleeves, and trousers. And for picture number 3, an individual using umbrella. Use umbrella whenever you're going out during sunny days. From that activity, can you enumerate things that we can do to prevent the harmful effects of the sun? Okay, while we are 100% in support of daily doses of fresh air and sunshine, sun exposure is one of those areas in which too much of a good thing can be dangerous. Here are some things that we can do to prevent further damage from the sun. Number 1, wear a cap or wide-brimmed hat during sunny days. Number 2, carry along an umbrella to protect you from the intense heat of the sun. Number 3, wear sunglasses when playing on the beach while the sun is too hot. Number 4, when you go swimming, apply sunscreen or lotion to protect your skin from sunburn. 5, wear clothing that protects the skin on your hands and feet when working under the heat of the sun. And 6, seek shade and avoid direct sunlight during peak hours. Now, let's get focused on sunburn. The risks of getting too much sun are as clear as a day.
The sun's ultraviolet rays not only damage skin cells and cause sunburns. Sunburns readily advertise that we'd had fun in the sun and perhaps have been a bit careless. But what exactly goes on in our cells to produce the painful red inflammation has not been clear. When it comes to sun safety, sunscreen is one of the most important lines of defense. But the labeling on sunscreen bottles has changed in recent years. So, it's important to make sure your sunscreen knowledge is up to date before slathering your skin with lotion. For example, grabbing the first bottle you find in your cabinet may not provide the best protection, as sunscreens do expire, and the language on the labels does matter. So make sure you know what to look for to ensure your stay safety in the sun. Sunscreens are usually made up of mixed chemicals, and no sunscreen can block 100% of UV rays. Sunscreens, which can be sprays, lotions, gels, or waxes, are usually made up of mixed chemicals. Inorganic chemicals in sunscreen can protect or can reflect or scatter the light away from the skin, and organic ones can absorb UV rays so that our skin doesn't. The SPF on sunscreen bottles stand for Sun Protection Factor and refers to how well the sunscreen protects against one type of UV radiation called UVB. UVB rays can cause sunburn and several types of skin cancer. Although sunscreen is essential for blocking the sun's harmful rays, it's not the only way to boost your protection. Your clothes and sunglasses can also help keep you safe from the sun. And simple steps like avoiding the sun during the middle of the day are beneficial as well. When it comes to the sun, it can be difficult to balance the good and the bad, but there are health benefits associated with the sun's rays. Indeed, completely avoiding the sun at all costs can be harmful. Sunlight is the best source of vitamin D, and it's difficult to get enough of this vitamin through food sources alone. Vitamin D is produced when UV rays hit the skin, causing a chemical reaction. Of course, the sun isn't the only health hazard that presents itself on hot days outdoors. Rising temperatures put people at risk of heat-related illnesses, which include heat exhaustion and deadly heat stroke. Staying cool and hydrated is essential for protecting yourself against the dangers of heat. And to wrap up our today's lesson, let us always remember the sun is the main source of heat and light. That's why it has great impact on the kind of activities we usually do every day. This is just one of the many benefits that the sun can provide for us. However, the sun's heat and light have both good and bad effects. So, we must always be extra careful in everything we do. In being extra careful, we have to follow some measures like wearing of cap, using umbrella, wearing sunglasses, applying sunscreen, wearing comfortable clothes, and seek shade and avoid direct sunlight during peak hours. To check on what you have learned, let us do this activity on page 14 of your module. For the direction, read each question carefully. Choose the letter of the correct answer. Do it in your science notebook. Ready? Let's have number 1. Why do farmers use their wide-brimmed hats when they are working in the farm? A. To protect them from strong winds. B. To protect them from head injuries. C. To protect their head from insect bites. And D. To protect them from the intense heat and light of the sun. Again, why do farmers use their wide-brimmed hats when they are working in the farm? A. To protect them from strong winds. B. To protect them from head injuries. C. To protect their head from insect bites. And D. To protect them from intense heat and light of the sun. Number 2. Monette forgot to bring her plants outside for a week. What would likely
happened to the plants? A. The plants grew robustly. B. The plants have bigger roots. C. The plants have bigger stems. And D. The plants have yellowish leaves. Again, Monette forgot to bring her plants outside for a week. What would likely happen to the plants? A. The plants grew robustly. B. The plants have bigger roots. C. The plants have bigger stems. And D. The plants have yellowish leaves. Number 3. One Saturday, you went swimming with your friend in the nearby river. You noticed that your skin was turning reddish. What was the harmful effect of the sun's heat on your skin? A. Boil. B. Cancer. C. Insect bite. D. Sunburn. One Saturday, you went swimming with your friend in the nearby river. You noticed that your skin was turning reddish. What was the harmful effect of the sun's heat on your skin? A. Boil. B. Cancer. C. Insect bite. D. Sunburn. And number 4, what would happen if your eyes were exposed to the sun's glare? A. Eyes will bulge. B. Eyes will get clear vision. C. Vision will be impaired. And D. Eyes will become cross-eyed. And number 5, in what ways is the sun's heat beneficial to humans? A. Mother can dry her laundry. B. Farmers can harvest and dry their crops. C. Fishermen can dry and preserve their fishes. And D. All of the above. Are you done? Let us check your answers. For number 1, it's letter D, to protect them from intense heat and light of the sun. Number 2, it's again letter B. Number 3, it's letter D. Number 4, letter C. And 5, letter D. Did you get a perfect score? Good job and congratulations on accomplishing the assessment. For your homework, please do what I have learned on page 13 of your module. It's all about using the words in the box, making a meaningful sentences that will show what you have learned in this lesson. Do it in your science notebook. So, that concludes our broadcast for today. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. See you again next school year for another fun learning experience in Science 4. For in science, always follow your imagination where it allows you to go. I am Teacher Gwyneth A. Payumo, your teacher, broadcaster, and your learning buddy for Science Grade 4. Thank you so much. Kabahagi mo Radyo. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanya ket peligro.
Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito yung virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kumbaga dapat ito nga distruso habog sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. Kaya so kada kung driver ako, nagtong kami mga barrier para sa motor para proteksyon gihapon, birila para kung pati nga tatakon pamilya. Makatulong nga maiwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko iti health protocol ken hana nga rumwa DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, amazing grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. You can also watch us live on Converge Cable TV, Channel 100. I am Laudeline S. Mariano, your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here at Panikik, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't mas talino, panalo! It's a beautiful Wednesday morning, June 29, 2022. We are now on the 8th week and lesson 14 for 4th quarter. Are you ready to learn a new lesson today? If you are, then join me in this 25-minute adventure as we explore the wonders of mathematics. In going through this learning adventure, we will be discussing about Lesson 14, explaining the outcomes in an experiment. The next 25 minutes is a brief of series of activities and examples which will help you learn, understand, and will give you an opportunity to broaden your knowledge and skills about the concept. Are you ready now to be with me on the process of explaining the outcomes in an experiment? Okay, then do prepare your paper or math notebook, pen or pencil, your learning activity sheets or LAS, and of course, water to keep you hydrated. Look for a place in your home where you can feel comfortable and safe. And most importantly,
Listen carefully to our discussion and take down notes to follow our lesson. I will give you 10 seconds to prepare. I hope you are all ready now, so we can start this exciting Wednesday learning experience. But first, let's have a recap on the previous lesson. Last lesson was discussed by Teacher Shairaril, right? What was our previous lesson? Absolutely correct. Expressing the outcome in a simple experiment. In the previous lesson, we learned how to record and express the outcome of simple probability using the formula number of success over total number of trials. Let us have a quick review. Analyze the situation below and use the data to answer the questions that follow. 10 seconds will be given to you after the problem was presented. Ready? Let's start. Ralph, Andre, and David agreed on a betting game in basketball. Each of them will be given a chance to shoot the ball for 30 times. The more balls shoots into the ring will have free snacks. The graph below shows for number 1 question, who won the game and by how many points? Number 2, express the results using the formula. A. Probability of Andre. B. Probability of David. C. Probability of Ralph. Did you still remember the formula? Excellent! It is probability is equal to number of successes over number of trials. Okay, you may now start to answer and 10 seconds starts now. Let us check your answer. For number 1 question, who won the game and by how many points? The correct answer is David won the game and he got 20 points. For number 2, under letter A, the probability of Andre is 2/3. Excellent. Letter B, the probability of David is 5/6. Very good. Letter C, the answer or the probability of Ralph is 1/2. Perfect. Did you get all the answers correct? You are amazing. It only means that you really mastered the lesson last Monday. Later, after our discussion, we will have another short activity. But don't you worry, I am very sure that you can easily answer it. Just lend me your ears, work with your brain, and focus yourself to become a batang math-amazing. Are you ready to learn now? Are you excited? Then, let's get started. Let us read and analyze the situation. While walking home one afternoon, Annie observes the clouds in the sky. Masses of clouds are getting dark, so she walks fast as she could to go home quickly. Why do you think she rushes going home after seeing the dark clouds? Yes, there is a chance that the rain will come. What do you think will happen next? Good, maybe it will rain. We can predict what might happen because Annie observed that the masses of clouds are getting dark. Just like in probability, it is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen, like in the situation that we have read. Let us now study the examples. Illustrative example number 1. Is there a probability or chance that the arrow will point on red? So, there are 4 possible outcomes: red, red, yellow, and green.
Out of possible outcomes, there are two chances that the arrow will point at red. The probability of spinning a red is probability is equal to favorable outcomes over total possible outcomes. The favorable outcome is 2 because there are 2 red colors in the wheel. The total possible outcomes is 4 since we have 4 colors in the wheel. Let us simplify the fraction by dividing it by 2. 2 divided by 2 and 4 divided by 2, and the answer is 1/2. Therefore, the probability or chance that an arrow will point at red is 1/2. Let us now proceed to example number 2. Look at the number of fruits sold in one day at a fruit stand. Number of fruits in the vertical axis and the fruits at the horizontal axis. We have 20 watermelons, 10 pomelos, 5 pineapples, and 15 melons were sold in one day. Let us answer the question. Was there a probability that each fruit was sold? Let us get the probability of watermelons first. A. Watermelons were sold. The probability of watermelon is 20 as the favorable outcome. It is the number of watermelons sold in one day, and 50 as the total fruits sold in a day. Then, let us simplify 20/50 by dividing both by 10. 20 divided by 10 is 2, and 50 divided by 10 is 5. Therefore, the probability of watermelon is 2/5. Now, for letter B, 10 pomelos were sold. The probability of pomelo is 10 as the favorable outcome. It is the number of pomelos sold in one day, and 50 as the total fruits sold in a day. Then, let us simplify 10/50 by dividing both by 10. The probability of pomelo is 1/5. Can you answer letter C? What do you think is the probability of pineapple? Very good. Probability of pineapples is equal to 5/50. Divide it by 5 and we will get 1/10. For our example number 3, I have here a set of cards. What is the chance that number 8 will be picked? A box contains the number cards given below. The number cards are 8, 7, 9, 10, 8, and 8. We have 3 chances that we will get a card that contains 8. 3 as the favorable outcomes and 6 as the total possible outcomes. We can simplify 3/6 by dividing it by 3. So the answer is 1/2. Now, let us also study this one on probability. Outcomes of simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or become favorable. To give explanation of outcomes of probability or experiments or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen. It is if an event will never happen. 1/2 or equally likely to happen. It is if an event has an equal chance to happen. 1 or certain to happen. It is if an event is sure to happen. Let us study the given example. Example number 1. What is the probability that a strawberry-flavored lollipop will be drawn from a jar of orange and mango-flavored lollipops? The answer here is 0 or impossible to happen. Why? Because there is no strawberry-flavored lollipop in the jar. Obviously, it is impossible to happen to draw
a strawberry-flavored lollipop from that jar. Let us understand example number 2. What is the probability that a tail shows up from tossing a coin? A coin has two sides, right? The head and the tail. There are only two possible events to happen. The favorable outcome that a tail shows up is 1, while the favorable outcome is 2 possible outcomes, which is the head and the tail. If that is the case, the probability is 1/2 or equally likely to happen. For example number 3, a box contains labels as A, E, I, O, and U. What is the probability of drawing a vowel letter from that box? The probability is 1 or certain to happen. Because all of the cards have vowel letter, then we can say that the number of favorable outcomes, which is drawing cards with vowel letters from the box, is exactly the same as that of number of possible outcomes. And that's it. I am so happy that you learned so fast. Great job, kids! We are done with our lessons. I admire you for being a very good listener. I hope you have clearly understood our lesson about explaining the outcome in an experiment. Remember, probability is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen. The formula in getting the probability is probability is equal to favorable outcome over total possible outcomes. Outcomes is simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or becomes favorable. To give explanation for outcomes of probability experiments or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen. It is if an event has equal chance to happen. 1 or certain to happen. If it is, an event is sure to happen. And 1/2 or certain to happen. If it is, an event is sure or equal chance to happen. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. With that, you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just apply what you have learned from this session. For our activity A, the given direction is choose the letter of the correct answer. Write your answers on a sheet of paper. And for those who are watching through live streaming, you can write your answer on the comment section. 3 seconds will be given to you for each item. Are you ready? Here we go. Number 1. A bag of chocolate-coated candies contains 8 red, 6 green, 4 yellow, and 2 violet candies. What is the probability of picking a red candy? A. 1/10, B. 1/5, C. 3/10, D. 2/5. Your timer starts now. Time is up. The correct answer is letter D. Very good. Next number 2. Out of 5 chances of hitting the empty can in tumbang preso, Mark hit it 3 times. How will you express this outcome? A. Probability is equal to 1/5. B. Probability is equal to 2/5. C. Probability is equal to 3/5. And D. Probability is equal to 4/5. Timer starts now. Time is up. The answer for number 2 is letter C. Excellent. Number 3.
The word probability has 11 letters. Explain why the probability of picking letter B will be 2 out of 11. A. Because the probability outcomes are 2. B. Because the favorable outcomes are 11. C. Because there are 2 favorable outcomes and 11 possible outcomes. D. Because there are 13 possible and favorable outcomes. 3 seconds to answer. Time is up. The correct answer is letter C. Perfect. Number 4. If you will roll a 6-sided numbered dice, is there a probability of getting a 3? A. Yes, because there is a number 3 in the die. B. Yes, because there are 6 numbers in the die. C. No, because the die has no numbers. D. No, because the die has only even numbers. Your 3 seconds begin. Time is up, and the correct answer is letter A. Very good. For number 5, the table shows the results of an experiment on drawing colors from a box. What is the probability that color blue was drawn? A. 11 out of 20. B. 11 out of 25. C. 14 out of 11. And D. 7 out of 11. Your 3 seconds begin. Time is up. Letter B is the correct answer. Very good. Did you have the same answers too? Great job, kids! Now, for our activity B. Use the scale to give the probability of each situation below. Add short explanation for each item. Write 0 for impossible to happen, 1/2 for equally likely to happen, and 1 for certain to happen. You will be given 3 seconds each. Are you ready? Let's start. Number 1. From tossing a coin, what is the probability that a head shows up? 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, 1 or certain to happen. Your 3 seconds begins. Time is up. The answer is 1/2 or equally likely to happen. Why? Because a coin has 2 sides, the head and the tail. There are only 2 possible events to happen. Chances of having tail or head to show up are both possible. Number 2, what is the probability that a red popsicle stick is drawn from a box of green and blue popsicle sticks? A. 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, 1 or certain to happen. Timer starts now. The answer is 0 or impossible to happen. Why 0? Obviously, that is impossible to happen since there are no red popsicle sticks. Number 3, without looking, what is the probability that a letter is drawn from the deck of alphabet cards? 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, 1 or certain to happen. 3 seconds to answer. Time is up. The answer is 1 or certain to happen. Number 4, what is the probability of getting white marbles in a bag of 10 black marbles? 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, 1 or certain to happen.
timer starts now. Time is up. That is right. It is 0 or impossible to happen because there are no white marbles in the bag. Lastly, number 5. What is the probability of catching that an odd number of that shows up if a die is rolled? 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, 1 or certain to happen. 3 seconds begin. Time is up. Absolutely correct. The probability is 1/2 or equally likely to happen. Because we have 3 odd numbers in a die and there are 6 total outcomes. When we simplify it, the answer will be 1/2. How many points did you get from activity A and B? Comment your score on our comment section, then let's see who got the highest score. Wow, some of you got perfect score. That's nice. Amazing grade for learners. With all the activities that we have made, I hope you learned and enjoyed. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall again what we have learned so that we won't forget it. Remember, probability is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen. The formula in getting the probability is probability is equal to favorable outcomes over total possible outcomes. Outcomes of simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or become favorable. To give explanation for outcomes of probability, experiments, or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. I will end my discussion with a quotation from Walter Bagehot. Life is a school of probability. Life is a very complex chain of events and most everything can be imagined in terms of probabilities. In our daily life, we use probability to make decisions when we don't know for sure what outcome will be. Now, if you have any questions or clarifications about our lesson, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering your learning activity sheet. And of course, don't forget to share, like, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. We are done with all the lessons from 4th quarter. Thank you for joining us from the very start. I hope you have learned a lot from us, teacher broadcasters of Mathematics 4. Congratulations and thank you so much, my grade 4 learners who have joined me today. This is Laudelyn S. Mariano, your teacher broadcaster, saying for the last time, Numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't mas talino, panalo. See you again for another fun and exciting learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas?
May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTZ 828, Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Filipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Isang mapagpalang araw sa lahat ng aming taga-subaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang nakasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTZ Radyo Filipino Tarlac. Ako si Teacher Rachel, ang inyong teacher broadcaster na makakasama nyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Upang may sakatuparan ng ating mga gawain sa araw na ito, mahalagang isa-isip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakaistorbo sa inyong pag-aaral. Kumusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tumuklas ng bagong kaalaman? Palagi niyong pakakatandaan na sa anumang oras, tayo ay dapat laging ligtas, lalo na sa panahong ito ng pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box na nasa ibaba ng ating screen. Bago tayo dumako sa ating paksang aralin, halina't samahan muna ninyo ako sa pagbasa ng isang patalastas na likha ni Ginang Mildred M. Gonzales tungkol sa produktong
Colsodent. Ikaw ba ay nahihiyang ngumiti at tumawa dahil sa yellow teeth at bad breath mo? Narito na ang nababagay sa iyo, ang bagong super cool na toothpaste, ang Colsodent. Kaya paalam mabahong hininga, paalam dilaw na ngipin. Sa Colsodent toothpaste ay garantisadong ngipin mo ay lilinis, titibay, puputi, at higit sa lahat presko ang hininga dahil patay agad ang germs at bakterya sa ngipin at dila. Mga bata, naintindihan ba ng maayos ang patalastas na ating binasa? Kung opo ang inyong sagot, nagagalak akong malaman yan dahil natitiyak ko na magiging madali sa inyo ang pagsagot sa mga katanungan tungkol sa ating binasang patalastas. Para sa unang tanong, tungkol saan ang patalastas na ating nabasa? Magaling mga bata! Ang patalastas na ating binasa ay tungkol sa Colsodent toothpaste. Dumako naman tayo sa ikalawang katanungan. Ano ang nagagawa ng produktong nasa patalastas? Tama! Ayon sa patalastas, ang produktong Colsodent ay nakakatulong sa paglilinis, pagpapatibay, at pagpapaputi ng ating ngipin. Ikatlong tanong, nais kong malaman kung gumagamit ka rin ba ng toothpaste. Natitiyak kung oo ang iyong kasagutan, hindi ba? Bakit nga ba mahalaga ang pagsisipilyo? Mahusay mga bata! Sadyang ang pagsisipilyo ay isang napakahalagang parte ng pang-araw-araw nating paglilinis ng ating katawan upang hindi masira ang ating ngipin at nang tayo'y hindi mahiyang ipagkaloob ang matamis nating ngiti sa lahat. Oras na para tuklasin ang ating bagong aralin. Ngayong araw, tatalakayin natin ang tungkol sa paghahambing ng mga patalastas. Bilang panimula, ating bibigyang kahulugan ang isang patalastas. Ang patalastas ay isang paraan ng pag-aanunsyo ng produkto o serbisyo sa pamamagitan ng iba't ibang anyo ng komunikasyon. Ginagamit din ito upang mahikayat o mahimok ang mga tao upang magpatuloy gumawa ng isang kilos o lalong tangkilikin ang isang produkto o serbisyo. Pakinggan ang aking mga babanggiting salita. Balot, penoy, taho, dyaryo. Pamilyar ba kayo sa mga salitang ito? Saan nyo ito naririnig? Tama, ang salitang ito ay naririnig natin sa mga tindero o tindera upang makatawag ng pansin ng mga mamimili. Alam nyo ba mga bata, ang mga salitang nabanggit ko kanina ay maituturing na mga patalastas. Oo, tama ang inyong narinig. Ito ay mga patalastas. Bagamat ang patalastas na pamilyar sa atin ay yung mga napapanood sa telebisyon, nakikita sa Facebook at YouTube, mahalaga ring malaman na maaaring gamitin lamang ang ating tinig upang makagawa ng isang patalastas na hihikayat sa tao upang tangkilikin ang inyong produkto o serbisyo. Upang mas lalo pang mapalawig ang ating talakayan, narito ang 3 uri ng patalastas. Una nga ay ang pasalita o sa pamamagitan ng bibig. Ito ay patalastas na ginagamit ang tinig o bibig upang i-anunsyo ang isang produkto. Maliban sa naibigay na nating halimbawa, katulad ng balot, penoy, taho, tiyak madalas rin ninyong marinig ang mga katagang hopya, mani, popcorn. Epektibo ito dahil kapag naririnig ito ng mga tao, sila ay lumalabas upang bumili. Pangalawa ay ang nakalimbag na patalastas. Ito naman ay ang mga patalastas na nababasa sa dyaryo, magazine o billboard. Halimbawa nga nito ay ang mga nakadikit sa poste.
nakaimprenta sa dyaryo, sa magazine, sa mga billboard, mga anunsyong pampaaralan at pampamayanan. At ang pangatlo ay yung mga napapanood sa telebisyon o social media at napapakinggan sa radyo. Dahil sa katangiang biswal at pandinig, nagiging mas kaaya-aya o kaakit-akit ang mga produkto o serbisyo sa mamimili. Halimbawa nito ay ang patalastas ng gatas na Bonakid, Batang May Laban, pati na rin ng Joy Dishwashing Liquid. Sa isang patak, kayang sangkatutak. Lubos ba ninyong nauunawaan ang tatlong uri ng patalastas? Kung opo ang inyong sagot, mahusay. Dahil dyan, tiyak na makukuha ninyo ang mga wastong sagot sa aking mga inihandang katanungan. Para sa inyong pagsasanay, kailangan niyong tukuyin ang uri ng patalastas na makikita sa inyong screen. I-comment na ang inyong sagot sa ating chat box, okay? Para sa unang bilang, anong uri ito ng patalastas? Pandesal! Pandesal! Tama! Ang inyong narinig at nakita sa screen ay halimbawa ng pasalitang patalastas. Para sa ikalawang bilang, mahusay. Ito ay halimbawa nga ng patalastas na napapanood sa telebisyon o social media. Sa ikatlong bilang, anong uri ito ng patalastas? Magaling! Ito ay halimbawa ng nakalimbag na patalastas. Pang-apat, nakuha mo ang wastong sagot. Ito ay halimbawa pa rin ng nakalimbag na patalastas. At sa huling bilang, tinapa! Tinapa! Napakahusay! Ito ay halimbawa nga ng pasalitang patalastas. Nakuha niyo ba ang mga wastong kasagutan? Kung opo, magaling! Alam kong dahil sa matiyagan yung pakikinig, sadyang magiging madali para sa inyo ang pagsagot sa ating unang pagsasanay. Ngayon, dumako naman tayo sa mga kahalagahan ng patalastas. Ang patalastas ay mayroong magandang naidudulot, hindi lamang sa tagapagbenta ng produkto, kundi pati na rin sa mga mamimili. Para sa mga mamimili, dahil sa iba't ibang uri ng patalastas, ay napaaalalahanan tayong mga tao ng mga programa o produkto na maaaring makatulong sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Maaari rin tayong makakita o makatuklas ng mga bagong produkto na mas angkop sa ating pangangailangan. Para naman sa mga tagapagbenta ng produkto, nakatutulong ang patalastas sa paraang una, na ipakikilala ang mga produkto sa mga tao na siyang nagiging daan upang makahikayat ng mas maraming mamimili. Pangalawa, na ipakikita ang tamang paggamit o pagkonsumo ng produkto na makatutulong upang magamit ng maayos at ligtas ang mga produktong ipinagbibili. Naunawaan ba ninyo mga bata ang kahalagahan ng patalastas? Kung opo ang inyong sagot, napakahusay! Para mapatunayan natin na totoo ngang naiintindihan ninyo ang mga kahalagahan ng patalastas, narito ang 5 katanungan na susukat sa inyong kaalaman. Sa pagsasanay na ito, kailangan nyo lamang iguhit ang masayang muka kung tama ang isinasaad sa bawat bilang, at malungkot na muka naman kung mali. Bibigyan ko lamang kayo ng 3 segundo para maiguhit ang tamang sagot. Para sa unang bilang, nakatutulong ang patalastas upang maipakilala ang bagong produkto sa pamilihan. Masayang muka o malungkot na muka?
3, 2, 1. Kung masayang mukha ang inyong iginuhit sa unang bilang, mahusay dahil wasto ang inyong sagot. Sa pangalawang bilang, gamit ang patalastas maaaring matulungan ang mga mamimili na piliin ang mga produkto na angkop sa kanilang pangangailangan. Ito ba ay masayang muka o malungkot na muka? 3, 2, 1. Kung masayang mukha muli ang inyong iginuhit para sa ikalawang bilang, magdiwang kayo sapagkat nakuha niyong muli ang wastong kasagutan. Pangatlo, sa paggawa ng malikhaing mga patalastas, tumataas ang benta ng mga tindero at tindera. 3, 2, 1. Sa ikatlong pagkakataon kung masayang mukha ang inyong iginuhit, nakuha niyo muli ang tamang kasagutan. Sa pang-apat na katanungan, ang patalastas ay maganda ring paraan para siraan ang ibang mga produkto maging ng mga tagapagbenta nito. Masayang muka o malungkot na muka? 3, 2, 1. Kung malungkot na muka ang inyong iginuhit para sa ika-4 na bilang, magaling dahil tama ang inyong sagot, mga anak. At para sa panghuling bilang, ginagamit ang patalastas para mabigyan ng maling impormasyon ang mga mamimili tungkol sa inyong ipinagbibiling produkto. 3, 2, 1. At kung malungkot na mukha muli ang inyong sagot, magsaya kayo dahil wasto ulit ang inyong kasagutan. Mga bata, nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung oo, magaling! Lubos kong ikinatutuwa ang inyong napakahusay na partisipasyon. Dumako naman tayo sa paghahambing ng mga patalastas. Katulad ng natalakay natin kanina, mga bata, sa dinami-rami ng nagsisilabasang mga produkto sa merkado, maaari nating magamit ang kanilang mga patalastas upang makapili ng pinakaangkop na produkto sa ating pangangailangan. Upang maisagawa ang tamang pagpili ng produkto, mahalaga na matuto tayo ng paraan kung paano maipaghahambing ang mga patalastas na ating naririnig at napapanood. Sa paghahambing ng mga patalastas, maaari nating pagtuunan ng pansin ang mga sumusunod. Una ay ang estilong ginamit o ang paraan ng panghihikayat. Ang mga estilo ng patalastas ay maaaring nasa anyong paawit, patula, pasayaw, sa pamamagitan ng testimonya at iba pa. Pangalawa ay ang wikang ginamit sa pagpapakilala ng produkto. Dahil nga ang patalastas ay naglalayong makapaghatid ng impormasyon, mahalaga na nauunawaan ang mga wika o terminolohiya na ginagamit sa pagpapakilala ng produkto. Pangatlo ay ang tagapagpakilala ng produkto. Maaaring gumanap ang artista bilang endorser ng isang produkto, pero maaari rin namang magmula sa isang ordinaryong mamamayan ang tagapagpakilala nito. Pang-apat ay ang layunin ng pagbibigay ng impormasyon. Ang mga patalastas ay maaaring nanghihikayat na piliin ng kanilang produkto, nagpapakilala ng bagong produkto, ibinibigay ang negatibong epekto ng hindi paggamit ng produkto, at maaari rin namang naglalahad ng mga magagandang dulot ng paggamit ng produkto. Panglima ay ang katotohanan sa mga impormasyong inilalahad sa patalastas. Ito ang pinakaimportanteng bigyan ng pansin sa mga patalastas na nakikita at naririnig. Dahil hindi natin maipagkakaila na mayroong mga tagapagbenta na gumagamit ng hindi makatotohanang patalastas. Naging malinaw ba sa inyo, mga bata,
ang ating naging talakayan tungkol sa mga dapat pagtuunan ng pansin upang maihambing ang mga patalastas na ating napapanood, nababasa o naririnig? Kung opo ang inyong sagot, mahusay! Dahil dyan muli nating subukin ang inyong pagkakaunawa sa ating naging paksa sa pamamagitan ng pagsagot sa panibagong mga katanungan sa inyong learning activity sheet. Sa bahaging ito may mga sitwasyon na ilalahad sa bawat bilang. Kailangan nyo lamang piliin kung ano ang pinaghahambing sa mga patalastas. Maaari niyong bilugan ang titik ng tamang sagot sa inyong learning activity sheet o i-comment ang inyong sagot sa ating chat box. Okay? Para sa unang bilang, habang nanonood ng TV ang batang si David, napansin niya ang dalawang magkasunod na patalastas ng magkaibang sabong pangligo. Ang unang patalastas ng sabon ay gumamit ng simpleng mga salita kaya madali niyang naunawaan ang nais nitong ipabatid sa madla. Samantalang pangalawang patalastas ay naglalaman ng mga terminolohiyang medikal na hindi pamilyar kay David, kaya hindi niya ito gaanong nagustuhan. Anong aspeto ng patalastas ang pinagbasihan ng paghahambing ni David? A. Estilo. B. Taong nagpapakilala sa produkto. C. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. O D. Wika. Kung ang sagot nyo sa unang bilang ay titik D, wika, tumpak ang inyong sagot mga anak. Dumako tayo sa ikalawang bilang. Naging pamilyar si Audrey sa bagong shampoo Sunset dahil lubos siyang nawiwili sa patalastas nitong paawit na sinasabayan ng sayaw. Samantala'y pinagsasawalang bahala naman niya ang patalastas ng shampoo Guardian dahil hindi niya gaanong gusto ang patulang anyo nito. Anong aspeto ang pinaghahambing ni Audrey? A. Estilo. B. Taong nagpapakilala sa produkto. C. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. O D. Wika. Kung titik A, estilo ang inyong sagot, mahusay dahil nakuha nyo ang wastong kasagutan. Ikatlo, dating tagapagtangkilik ng Jollibee si Missy, isang sikat na fast food chain. Pero dahil sa nakita niya ang kanyang idolong artista na si Kiko Martin bilang bagong endorser ng McDonald's, ang katunggali nitong kainan sa bansa, tila nagbago ang kanyang panlasa at agad na binili ang pagkaing iniendorso ng kanyang idolo. Anong aspeto ng patalastas ang naging batayan ni Audrey para tangkilikin ang mga produkto ng McDonald's at talikuran ang Jollibee? A. Estilo. B. Taong nagpapakilala sa produkto. C. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. O D. Wika. Kung titik B, taong nagpapakilala sa produkto ang inyong binilugang sagot, binabati ko kayo dahil tamang muli ang inyong kasagutan. Pang-apat, dahil sa panganib na dulot ng pandemya, sinisigurado ng nanay ni Victor na si Aling Nina na makapipili siya ng pinaka-epektibong alkohol na pupuksa sa COVID-19 virus. Sakto naman na habang ang kanilang mag-anak ay nanonood ng telebisyon, napansin niya ang patalastas ng crisscross alcohol na may tagline na "It kills 100% viruses and bacteria." Kaiba sa patalastas ng dati nilang gamit na Blue Cross alcohol, kung saan 90% lamang ang kayang puksain nitong viruses and bacteria. Agad na sana magpapalit ng brand ng alcohol si Aling Nina, pero pinigilan siya ni Victor dahil naalala niya ang itinuro ng kanyang guro na walang alcohol ang makakapatay ng lahat ng mikrobyo at bakterya sa paligid. Anong aspeto ng patalastas ang sinuri ni Victor para pigilan ang kanyang nanay sa pagtangkilik ng crisscross alcohol? A. Wika.
B. Katotohanan sa mga impormasyong inilalahad sa patalastas. C. Estilo. O D. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. Tama! Titik B. Katotohanan sa mga impormasyong inilahad sa patalastas ang sagot. At para sa huling bilang, dahil magkasunod na napanood ni Berhelang patalastas ng dalawang brand ng gatas, ang Care brand at Nilo, napansin niya na bagamat parehong nanghihikayat ang dalawa na piliin ng mga batang katulad niya na uminom ng brand ng kanilang gatas, magkaiba ang paraan nila sa paghihimok ng mga mamimili. Ang isa ay binibigay ang negatibong epekto ng hindi pag-inom ng gatas na Care brand, samantalang isa naman ay naglalahad ng mga magagandang dulot ng pag-inom ng Nilo. Sa anong aspeto nagkakaiba ang dalawang patalastas? A. Wika. B. Katotohanan sa mga impormasyong inilalahad sa patalastas. C. Layunin. O D. C. Estilo. O D. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon. Magaling! Titik D. Layunin ng pagbibigay ng impormasyon nga ang wastong sagot. Binabati ko kayong lahat. Napakahusay mo kung ikaw ay nakakuha ng 5 puntos. Kung ikaw naman ay nakascore ng 4, magaling. Kung ang score mo ay 3 pababa, magsaya ka pa rin at huwag malungkot, kundi lalong pagbutihin sa susunod na gawain natin. At para sa inyong karagdagang gawain, kakailanganin ninyong manood sa telebisyon o makinig sa radyo ng iba pang patalastas at gamit ang Venn diagram na makikita sa inyong learning activity sheet, subukan yung ibigay ang pagkakatulad at pagkakaiba ng mga ito. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB Live broadcast. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito, Teacher Rachel, na nagsasabing ang edukasyon ang pinakamainam na puhunan upang masiguradong may patutunguhan. Hanggang sa muli, paalam! Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac, Channel 26. Napapanood din sa Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano, sumasahimpapawid mula sa bayan ng San Clemente Tarlac na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa tulad ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Ating balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraan. Napag-aralan ninyo na ang mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa ay isang gawaing ipinagmamalaki ng mga Pilipino. Ito ay pagtanggap na kailangan natin ang ating kapwa at kailangan din nila tayo. Natitiyak ko na kayo ay handang-handa na para sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating aralin, atin munang sagutan ang mga sumusunod na gawain. May makikita kayong mga larawan
at may babasahin akong sitwasyon. Inyong tukuyin kung ito ba ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa ating mga manonood sa ating FB Live, i-comment ang mabuti kung ito ay nagpapakita ng pagmamahal at i-comment naman ang di mabuti kung hindi. Para sa unang larawan, inalalayan ni Marco ang matanda sa pagtawid sa kalsada. Uulitin ko, inalalayan ni Marco ang matanda sa pagtawid sa kalsada. Kung ang sagot mo ay mabuti, tama ka. Maipakikita natin ang ating pagmamalasakit sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagtulong natin sa kanila. Hindi man sa paraang pinansyal o pera, bagkus sa mga simpleng bagay kagaya ng nasa larawan. Para naman sa ikalawang larawan, nagbigay ng tulong si Andrew sa mga nasunugan. Uulitin ko, nagbigay ng tulong si Andrew sa mga nasunugan. Kung ang iyong sagot ay mabuti, napakahusay. Ito ay tama. Isang paraan upang maipakita natin ang ating pagmamahal sa kapwa ay ang pagtulong sa mga ito sa oras ng sakuna. Para naman sa ikatlong larawan, nilakasan ni Althea ang kanilang radyo kahit alam niyang oras yon ng online class. Uulitin ko, nilakasan ni Althea ang kanilang radyo kahit alam niyang oras yon ng online class. Kung ang sagot mo ay di mabuti, magaling. Ang paglalagay ng ating sarili sa kanilang sitwasyon o empathy ay napakalaking bagay. Ito ay pagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa. Para naman sa ikaapat na larawan, nag-volunteer si Jamaica at ang kanyang mga kaibigan sa pagre-repack at pamimigay ng relief goods. Uulitin ko, nag-volunteer si Jamaica at ang kanyang mga kaibigan sa pagre-repack at pamimigay ng relief goods. Kung ang sagot mo ay mabuti, ito ay tama. Ang paglalaan ng ating oras sa pagtulong ay napakahalaga. Higit sa material na bagay at kailanman ay hindi matutumbasan ng pera. At para sa ikalimang larawan, hindi isinuoli ni Emily ang sobrang sukli nang bumili siya sa tindahan ni Aling Lala. Kung ang sagot mo ay di mabuti, magaling. Tama ka na naman. Ang pagiging tapat sa ating kapwa ay isang paraan upang ipakita ang ating pagmamahal at pagmamalasakit. Ang tao sa kanyang pamumuhay ay nangangailangan ng masasandalan at mahihingan ng tulong sa mga panahong nakararanas siya ng kagipitan. Nariyan ang kanyang pamilya, kaibigan, at mga kasamahan upang tugunan ang pangangailangang ito. Sa usaping espiritual, hindi matutugunan ng material na bagay ang mga pangangailangan ng sinuman. Tanging sa Diyos lang tayo umaasa dahil naniniwala tayo na sa Kanya lang nagmumula ang tugon at tanging Diyos lang ang makasasapat. Sa Diyos tayo tumatawag kapag tayo ay may mabigat na pinagdadaanan. Sa Diyos tayo humihiling kapag may gusto tayong makuha. At
sa Diyos din tayo tumatawag kapag wala na tayong malalapitan. Naipakikita natin ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa sa pamamagitan ng pagdarasal. Sa pamamagitan ng pagdarasal, nasasabi natin sa Diyos ang ating pasasalamat, pighati, at mga problema. Maaari tayong magdasal kahit saan, sa kahit anong oras. Sa pamamagitan ng pagdadasal, ay naipakikita natin ang ating pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Maaari tayong magdasal kapag tayo ay malungkot o masaya. Maaari tayong magdasal sa bahay, sa simbahan, o kahit nasaan ka pa. Ngayon, mapapakinggan natin ang isang panalangin sa panahon ng COVID-19. Makinig ng mabuti upang masagutan natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, tungkol saan ang panalangin? Ikalawa, sino ang mga hinihiling na gumaling sa panalangin? At ikatlo, sino-sino ang hinihiling na protektahan sa panalangin? Panalangin sa panahon ng COVID-19. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, batid naming tapat ka sa iyong mga pangako. Hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Ngayong kami po ay kumakaharap sa isang pandaigdig na krisis, kaugnay ng paglaganap ng virus na COVID-19, kami po ay nagpapakumbaba at sumasamong iyong dinggin ang aming mga panalangin. Nilalapit po namin ang mga taong nagkaroon ng karamdaman dahil sa virus na ito. Sila po nawa ay agaran mong pagalingin. Ang kanilang lakas ay iyong panumbalikin. Protektahan mo po ang mga nurse, ang mga doktor, at ang iba pang mga taong nangangalaga sa mga may karamdaman. Bigyan mo po sila ng malakas na pangangatawan upang hindi sila dapuan ng anumang sakit. Palakasin mo po sila sa mga panahong sila ay pagod na at aliwin sa mga panahong sila ay pinanghihinaan na ng loob. Bigyan mo po ng katalinuhan at kaliwanagan ng isip ang mga namumuno sa aming bansa. Tulungan mo po silang magpasya ng naaayon sa iyong kalooban, alang-alang sa ikabubuti ng nakararami. Lingapin mo po ang aming mga kababayang nawalan ng mga hanap buhay. Maabot po nawa sila ng tulong at maitawid nawa nila ang kanilang araw-araw na ikabubuhay. Nagpapasalamat po kami sa mga taong patuloy mong ginagamit upang magpaabot ng tulong sa mga pinakanangangailangan sa iba't ibang kaparaanan. Ikaw na po ang bahalang magpala sa kanila. Gayon din sa mga taong patuloy na nagdadala ng mga serbisyong kailangan namin habang kami ay nananatili sa loob ng aming mga tahanan. Ingatan mo po sila. Dalangin po namin ang iyong pagkilos upang ang pagkalat ng virus na ito ay tuluyan ng mapigil. Sa lalong madaling panahon,
Ang aming panalangin ay matuklasan na ang lunas sa sakit na ito. Amin pong inilalagak sa iyo ang aming mga alalahanin at pagkabalisa, sapagkat ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin ng kapanatagan at kapayapaan, anuman ang nangyayari sa aming kapaligiran. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang aming buhay, ang aming sambayanan, ang aming mga kababayan, at ang aming bansang Pilipinas. Ito po ang aming taimtim na dalangin. Amen. Ngayon ay ating sagutin ang mga tanong tungkol sa panalangin. Para sa unang tanong, tungkol saan ang panalangin? Kung ang sagot mo ay panalangin sa panahon ng COVID-19, tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang tanong, sino ang mga hinihiling na gumaling sa panalangin? Ulitin ko, sino ang mga hinihiling na gumaling sa panalangin? Kung ang sagot mo ay ang mga taong nagkaroon ng karamdaman dahil sa COVID-19, magaling! Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikatlong tanong, sino-sino ang hinihiling na protektahan sa panalangin? Sino-sino ang hinihiling na protektahan sa panalangin? Kung ang sinagot mo ay mga nurse, doktor, mga taong nangangalaga sa mga may karamdaman, ang mga namumuno sa bansa, ang mga nawalan ng hanap buhay, at mga taong nagdadala ng mga serbisyo, tama ang iyong sagot. Nakasusunod ka nga sa ating aralin. Sa pamamagitan ng panalangin o pagdadasal, na ipakikita natin ang pagmamahal at pasasalamat natin sa Diyos. Na ipakikita mo rin ang pagmamahal at pagmamalasakit sa iyong kapwa sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maaari tayong makiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maaari natin itong gawin sa ating tahanan ng nag-iisa o kasama ang ating pamilya. Narito naman ang acrostic ng salitang dasal bilang karagdagang konsepto sa ating aralin. Para sa letrang D, dalangin ay simbolo ng papuri at pagkilala sa Diyos. Letrang A, ating sambitin ng bukal sa loob at mula sa dibdib. Letrang S, sa ating pagsamba at pagsamo, tayo'y kanyang naririnig. Para naman sa letrang A, alay na panalangin ay hindi kailanman maikukubli. At para sa letrang L, lagi tayong lumapit sa dakilang Ama na tunay na nagmamahal sa atin. Sa puntong ito, panahon na upang ating alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng ating mga manonood sa FB Live, gamitin lamang ang chat box para sa inyong kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel para sa lahat ng mga manonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto,
isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa sa pamamagitan ng pagdarasal. At isulat naman ang mali kung hindi. Para sa unang bilang, sumali si Andres sa prayer brigade para sa mga nasawi dahil sa COVID-19. Uulitin ko, sumali si Andres sa prayer brigade para sa mga nasawi dahil sa COVID-19. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Ito ang tamang sagot. Ang pagsali sa mga prayer brigade ay isang paraan upang ipakita ang pagmamahal sa ating kapwa. Para sa ikalawang bilang, nalaman ng pamilya de la Cruz na nahawa ng COVID-19 ang kanilang kapitbahay na nurse. Ipinagdasal nila ang agarang paggaling nito. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Tama ang iyong sagot. Ang pagdarasal sa ating mga kapamilya, kaibigan o kakilala na may sakit ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Para sa ikatlong bilang, naglaan ng oras ang mag-anak ni Mang Celso para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Uulitin ko, naglaan ng oras ang mag-anak ni Mang Celso para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Kung ang sagot mo ay tama, tama ka. Nakasusunod ka nga sa ating aralin. Ang paglalaan ng oras upang magdasal ay pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Para sa ikaapat na bilang, dahil sa kahirapang iyong nararanasan, nakalimutan mo ng magdasal at magpasalamat sa Diyos. Uulitin ko, dahil sa kahirapang iyong nararanasan, nakalimutan mo ng magdasal at magpasalamat sa Diyos. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay, ikaw ay tama. Sa mga oras ng pagsubok, huwag tayong mawawalan ng pananampalataya sa Diyos. Bagkus, gawin natin itong pagkakataon upang tayo ay manalig at lalong maniwala sa Kanya. At sa panghuling bilang, napanood ni Andrew sa balita na patuloy na dumarami ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Binaliwala niya ito at hindi pinansin dahil naniniwala siya na wala siyang magagawa dito. Para sa panghuling bilang, napanood ni Andrew sa balita na patuloy na dumarami ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Binaliwala niya ito at hindi pinansin dahil naniniwala siya na wala siyang magagawa dito. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay mga anak. Ito ang tamang sagot. Ang pagwawalang bahala sa isang negatibong sitwasyon ay hindi pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipagdasal natin ang ating kapwa. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Bilang mag-aaral sa ikalimang baitang, marami kayong kayang gawin upang maipakita ninyo ang tunay na pagmamahal sa kapwa. Isang paraan upang ipakita ang inyong pagmamahal
pagmamalasakit sa inyong kapwa ay ang pagsama sa kanila sa inyong panalangin. Inyong pakatandaan mga anak, maipakikita ninyo ang tunay na pagmamahal sa inyong kapwa sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagdarasal para sa ikabubuti ng lahat. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong pamilya at guro, huwag kayong magkatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. At dito nagtatapos ang ating masarap na kwentuhan at masayang radyo, TV, FB, Aralan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao at Homeroom Guidance Program, Baitang 5 sa taong panuroang 2021 hanggang 2022 ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod-tangi. Sa DZTC, Radyo Filipino Tarlac, management and staff nagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aking pamilya, sa aking mama at papa, sa mga kapatid, sa aking asawa at sa aking mga anak, kayo ang aking inspirasyon sa pagiging mabuting tao. Sa aking mga kaibigan at sa exceptional ESP HGP Grade 5 Group, lalong-lalo na kay Dr. Emmanuel Reganit at Ma'am Carmela sa inyong walang sawang paggabay sa aming mga broadcasters. Sa PSDS ng San Clemente District, kay Dr. Josephine Odomrique at sa aking punong guro na si Ma'am Eva Valencia at sa lahat ng aking mga kapwa guro, maraming salamat po. At sa inyo, mga anak, na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at sa telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao sa ika-5 baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng San Clemente na nagpapaalalang piliing maging buting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3.
hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac, and stream live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. This is Miho Pikapitli, your teacher broadcaster for Science Grade 5, giving you remote broadcast here at La Paz South District, La Paz, Tarlac. I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and exciting world of science. This is the perfect time to prepare the following. Make sure that you have your pen and paper. You may take down notes to remember as we go along with the lesson. Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. Young scientists, are you now ready to learn, discover, and explore new things? Then, let us learn science together. Before we proceed, do you still remember our lesson last Monday? Great! Last meeting, our discussion is about the constellation in the zodiac. And we've learned about the 6 northern zodiac constellations. Now, let us check if you still remember the 6 northern zodiac constellations. Allow me to read the directions. Choose the letter of the correct answer. Again, choose the letter of the correct answer. Write your answer in your science notebook. For our viewers at home, you may type your answer in our chat box. Are you ready? Number 1. It is the first sign in the zodiac. Its name means ram. A. Aries, B. Leo, C. Cancer. You have 5 seconds to answer. Time's up. Alright, the correct answer is A. Aries. Let's move on to number 2. It is the third sign in the zodiac. It is represented by a set of twins. A. Aries, B. Leo, C. Gemini. Again, you have 5 seconds to answer. There you go. If your answer is C, Gemini, then you are correct. For those who got the correct answer, congratulations and good job, kids! Moving on to number 3. It is the fifth sign in the zodiac. Its representation is a lion.
A. Cancer, B. Leo, C. Pisces. Your 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is B, Leo, you are excellent. Good job, kids. Let us proceed to number 4. It is the 4th sign in the zodiac. Its representation is a crab. A. Taurus, B. Leo, C. Cancer. Your 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is C, Cancer, you are right. Alright, for our last number. It is the 2nd sign in the zodiac. Its representation is a bull. A. Taurus, B. Pisces, C. Gemini. You have 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is A. Taurus. Did you get the correct answer? Good job! Class, did you get an excellent score? Impressive! So, are you now ready for our lesson for today? We will continue our lesson last Monday about constellations in the zodiac. We are done discussing the northern zodiac constellations, which are the Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, and Pisces. And now, we will discuss the southern zodiac constellations. Southern zodiac constellations are found in the west. These are the Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, and Aquarius. Let us discuss the first southern zodiac constellations. The Virgo. Virgo is the 6th sign in the zodiac. It spans the 150 to 180th degree of the zodiac. Under the tropical zodiac, the sun transits this area on average between August 23 to September 22. Virgo is an earth sign historically represented by the goddess of wheat and agriculture. Virgo is governed by Mercury, the messenger planet of communication. Now, let us discover the personality traits of Virgo. This earth sign is a perfectionist at heart and isn't afraid to improve skills through diligent and consistent practice. They are hyper-aware of every details. Virgo is the largest among the 12 zodiac constellations. Again, this is zodiac sign Virgo. Next constellation in the zodiac is Libra. Libra is the 7th sign in the zodiac. The sun transits this sign on average between September 23 to October 23. Libra is an air sign represented by the scales and ruled by the planet Venus. Now, let us discover the personality traits of Libra. Libras adore high art and intellectualism. Libras need to surround themselves with stunning objects and create environments that reflect their exquisite taste. Accordingly, these air signs make excellent designers, decorators, art critics, and stylists.
Instead of constantly seeking outside perspectives, Libras would do well to develop their own intuition. Libra is the 7th largest among the 12 constellations. Again, this is the zodiac sign, Libra. Next constellation in the zodiac is Scorpio. Scorpio is the 8th sign in the zodiac. Under the tropical zodiac, the Sun transits this sign on average from October 23 to November 22 and ruled by planet Mars. Its representation is a scorpion. Now, let us discover the personality traits of Scorpio. Scorpio is one of the most misunderstood signs of the zodiac because of its incredible passion and power. Scorpios simply know that they want and aren't afraid to work hard and play the long game to get it. On a good day, Scorpion energy is ambitious. On a bad day, however, the shadowy side of Scorpio is fueled by a relentless desire for control. Scorpio is the largest among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Scorpio. Next constellation in the zodiac is Sagittarius. Sagittarius is the 9th in the zodiac constellation, considered as governing the period from about November 22 to about December 21 and ruled by the planet Jupiter. It is represented either by a centaur shooting a bow and arrow or by an arrow thrown across the bow. Now, let us discover the personality traits of Sagittarius. Sagittarius traits are unlike any other sign of the zodiac. They are totally unique. What makes Sagittarius so unique is its dynamic blend of passion, curiosity, intensity, and adaptability. Sagittarians are optimistic lovers of freedom, hilarious, fair-minded, honest, and intellectual. Sagittarius is the 5th largest among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Sagittarius. Next constellation in the zodiac is Capricorn. Capricorn is the 10th sign in the zodiac constellation. The Sun transits this area from about December 21 to January 25 the following year. Its representation is a goat and ruled by the planet Saturn. Now, let us discover the personality traits of Capricorn. Capricorns are said to age backwards. They become increasingly youthful, optimistic, and playful as they mature. Indeed, every earnest Capricorn is a mischievous troublemaker. Capricorn is really motivated. Capricorns are known to be extremely hardworking. Capricorn is the smallest among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Capricorn. The last zodiac constellations that belongs to the southern zodiac constellations is Aquarius. Aquarius is the 11th sign in the zodiac, considered as governing the period from about January 20 to about February 18 and ruled by the planet Uranus. Its representation is a man pouring a stream of water out of jug came about. Now, let us discover the personality traits of Aquarius. Aquarius is undoubtedly the most innovative,
progressive, rebellious, and humanitarian. Aquarius is determined to make a powerful difference in the world. Aquarius is totally disinterested in petty gossip. Aquarians need plenty of space and time on their own to reflect from ideas and plan their road. Aquarius is the second largest among the 12 zodiac constellation. Again, this is the zodiac sign Aquarius. To sum up, we have 6 southern zodiac constellations. These are the Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, and Aquarius. The constellation of the zodiacs are fairly easy to find because they either contain a conspicuous asterisms or are located near one. Because the sun appears to travel through these constellations, they do not rise in the night sky at certain times of the year, but are visible at other times. Again, like what I've said from our previous discussions, always remember that the zodiac signs are constellation of stars visible on the earth through the course of the year. Kids, did you understand our discussion for today? Great! If that's so, let us proceed to our activity. Let me read the instructions. Read and analyze each question carefully and identify the letter of the correct answer. Again, read and analyze each question carefully and identify the letter of the correct answer. Are you ready? Let's begin. Number 1. What zodiac constellation is represented by the scales and ruled by the planet Venus? A. Aquarius, B. Libra, C. Scorpio. You have 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is B, Libra, you are an amazing kid. Let us proceed to the next number. What zodiac constellation is represented by a centaur shooting a bow and arrow, or by any arrow thrown across a bow, and ruled by planet Jupiter? A. Libra, B. Aquarius, C. Sagittarius. Again, you have 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is C. Sagittarius. Moving on to the next question. What zodiac constellation is represented by a man pouring a stream of water out of a jug, came about, and ruled by the planet Uranus? A. Scorpio, B. Aquarius, C. Libra. You have another 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is B, Aquarius, good job, kids! For those who did not get the correct answer, don't worry because you still have more chances of answering questions. Next question. What zodiac constellation is represented by a goat and ruled by the planet Saturn? A. Capricorn, B. Sagittarius, C. Aquarius. Another 5 seconds to answer. Time's up. Alright, the correct answer is letter A, Capricorn. To those who got the correct answer, very good. Let us proceed to the last question. What zodiac constellation is represented by a scorpion
and ruled by the planet Mars? A. Libra, B. Virgo, C. Scorpio. You have another 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is C. Scorpio. Did you get an excellent score? That's awesome. For those who do not, don't worry because we still have another activity to accomplish. Allow me to read the direction. Name the southern zodiac constellation based on the picture. Write your answer on your science notebook. For students at home, type your answer on our chat box. Are you ready? Great! First set of pictures. You have 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is Virgo. Moving on to our next set of pictures. Second set of pictures. Your 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is Aquarius, then you are correct. Let us proceed to our next set of pictures. Third set of pictures. Your 5 seconds starts now. Time's up. The correct answer is Scorpio. Did you get it? Great! Let us proceed to our next set of pictures. Fourth sets of pictures. Your 5 seconds starts now. Time's up. The correct answer is Libra. Some of the answers on our chat box are correct. Good job, kids! Let us proceed to our next set of pictures. Fifth set of pictures. Your 5 seconds starts now. Time's up. The answer is Sagittarius. Did you get an impressive score? That's awesome! Congratulations and keep it up! And for our home activity, let me read the directions. In a short bond paper, illustrate your zodiac constellations using beans or any seeds and yarns. Write the zodiac constellation and write your birthday below. Again, in a short bond paper, illustrate the zodiac constellations using beans or any seeds and yarns. Write the zodiac constellation and write your birthday below. Don't forget to accomplish your assignments, kids. To our parents and guardians, kindly assist our learners in doing their activity. You did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 5 learners. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0968 4642 641. Again, 0968 4642 641. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. Please do remember that we are made to reach for the stars. Again, this is your science teacher broadcaster, Miho P. Kapitli. Until next time, thank you and God bless.
Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Filipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Hello, grade 5 learners. How are you today? I hope everybody is doing fine. Welcome to Project Shine Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. RTV is now on Channel 100 on Converge Cable TV. Today is Wednesday, June 29, 2022. I am Maureen Joy A. Aquino, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Bringing your lesson on air. Live via remote broadcast from Santa Ignacia North District. We are now on our final week of 4th quarter. Everybody is looking forward for the long vacation. Are you excited? And so do I. Dear learners, join me today as we explore and learn another fun-filled lesson. Make sure that you are in a conducive place so that you can concentrate on your lesson and hear me well over our broadcast. Please prepare your Mathematics 5 learners material and of course, your pen and paper, which you will need for your activities later. Are you ready? Then let's begin. Last Wednesday with Sir Michael V. HENYO, you have learned about describing experimental probability. Can you still recall? Oh, let us have a short review. Listen to each item carefully. Choose the letter of your answer and write it in your notebook. I will give you 3 seconds to answer for each item. If you are watching live on Facebook, you can also type in your answers in the comment section. My co-grade 5 teacher broadcasters are monitoring your participation. G as in game? Alright, let's proceed. Number 1. An experimental probability is the ratio between the number of times the event occurs and the total number of trials. This statement is blank. A, false. B, true. You have 3 seconds. If your answer is letter B, true, then you are correct. An experimental probability is the ratio between the number of times the event occurs and the total number of trials. That's a good start. Number 2. Gabby and Jana played rock, paper, scissors game. In 32 tries, Gabby beat Jana 13 times. What is the probability that Gabby won? A, 13 over 32. B, 32 over 13. Choose your answer. Did you answer letter A? 13 over 32? That's right. The probability that Gabby won over Jana is 13 over 32. You are really good at that.
Number 3. You rolled the die 6 times and got 2 3 times. What is the experimental probability of getting a 2? A. 2/6 or 1/3, or letter B. 3/6 or 1/2. How about that? Letter B. 3/6 or 1/2 is the correct answer, children. The experimental probability of getting a 2 is 3/6 or 1/2. Remember, children, to always express the answer in lowest terms. Did you get it right? Nice going! Well done, grade 5 learners! You are now ready for our next lesson. Today, you will learn about performing experimental probability and recording results by listing on page 363 on your 21st Century Mathletes Learners material. How will you do it? Don't worry, I am here to guide you throughout the lesson. Experimental probability is a probability determined from the results of an experiment. It is what actually happens when we try it out. When asked about the probability of a coin landing on its head, you would probably answer that the chance is 1/2 or 50%. Imagine you toss the coin 20 times. How many times would you expect it to land on heads? You might say 50% of the times or half of 20 times. So you would expect it to land on heads 10 times. Let's try doing it and see if we would get our expected outcomes. After tossing the coin 20 times, here is the result of the experiment. Based from the results shown on the table, using the formula of probability, the number of times the coin landed on heads is 12, and the total number of outcomes is 20. Therefore, the experimental probability of landing on heads is 12 over 20 or 3/5, equivalent to 60%. That is 10% greater of what is expected, which is 50%. When performing experiment regarding probability, it is easier to analyze the data if it is presented on a table. Okay, let's read, analyze, and perform the following problem. A die was tossed 15 times. What is the probability of 2, 4, and 6 based on the outcome below? Let us record the results. For PIP 1, let's tally. We have trial 7 and trial 12. So the frequency is 2. For PIP 2, we have trial 2 and trial 11. Hence, the frequency is 2. For PIP 3, trial 1 and trial 3 were the outcomes, and the frequency is 2. For PIP 4, the outcomes were trial 5, trial 9, and trial 13. Therefore, the frequency is 3. For PIP 5, we have trial 3 and trial 14 with a frequency of 2. While for PIP 6, we have the frequency of 4 for the outcomes of trial 4, trial 6, trial 8, and trial 15. Based from the table, what is the probability of 2, 4, and 6? The experimental probability of 2 is 2 over 15. The experimental probability of 4 is 3 over 15. Reduce it to lowest term, it is 1/5. The experimental probability of 6 is 4 over 15. Can you follow, kids? You've got what it takes. We are now moving on to the next example. A coin was tossed 8 times.
Find the experimental probability of getting head and tail on the table below. Note, H is for head and T is for tail. Let us make a table of the results. For the outcomes of head, we have trial 1, trial 3, trial 4, trial 6, and trial 8. Therefore, its frequency is 5. While the outcomes of tail were trial 2, trial 5, and trial 7, with a frequency of 3. Based from the table, what is the experimental probability of getting ahead? If your answer is 5/8, very nice! That's correct. How about the experimental probability of getting a tail? If you answer 3/8, awesome! That's the right answer. How are you getting along, kids? I hope you can now follow our lesson. Let us try the last example. The grade 5 class is having a game, Spin the Wheel. The wheel looks like this. What is the probability of the wheel stopping at red, yellow, violet, and green? Let us make a table to tally where the arrow might stop. For red, we have 1, 2. So the frequency is 2. For yellow, we have 1, 2, 3. Therefore, the frequency is 3. And for violet, we have 1. Hence, the frequency is 1. While for green, we have 1, 2. Its frequency is 2. For a total of 8. Based from the table, what is the probability of the wheel stopping at red? If you say 2/8 or 1/4, you are correct. What is the probability of the wheel stopping at yellow? Did you mention 3/8? That's the one. What is the probability of the wheel stopping at violet? I can see from the comment section 1/8. You are definitely right. Good job, kids! How about the probability of the wheel stopping at green? May I see your answers in the comment section? Well, most of you answered 2/8 or 1/4. You got it right. That's coming along nicely. Congratulations! You've got the skills, children. You can now perform an experimental probability and records the result by listing on a table. It's activity time! Read, analyze, and solve the following problems carefully. If you are watching live on Facebook, you can post your answer in the comment section. I'll give you 5 seconds for each item. My co-grade 5 teacher broadcasters are monitoring your answers. All right, kids, let's begin. Number 1 is example 3 on your 21st Century Mathletes Learners Material on page 364. Here it goes. The table below shows the results of a card experiment. Each time a card was picked, it was returned to the bag. What is the experimental probability of picking a red card? You have 5 seconds. Time is up. What is your answer, children? The experimental probability of picking a red card is 8/50 or 4/25. It's easy, right? Hooray! What is the experimental probability of picking a blue card? Another 5 seconds. Your 5 seconds has passed. Let us see your answer if correct. The experimental probability of picking a blue card is 27/50. Impressive! What is the experimental probability of picking a green card?
Your 5 seconds starts now. Go! Time is over! What do you think is the answer, children? The experimental probability of picking a green card is 15 over 50 or 3 over 10. Fantastic! How many of you got a 3? Wow, you are doing a good job. How about 2? Well done, children. And 1? You tried hard. You can catch up with our next activity. Number 2 is example of 4 on your 21st century Math List Learners material on page 366. The problem is stated this way. Faye rolls 2 dice 100 times and records the sum of numbers on the top faces. The results are shown below. What is the experimental probability of getting a sum of 2? You have 5 seconds to answer. Time is up. What is your answer, children? Based from the table, it is evident that getting a sum 2 happened twice. Therefore, the experimental probability of getting a sum of 2 is 2 over 100 or 1 over 50. Cool, isn't it? What is the experimental probability of getting a sum of 8? Another 5 seconds. Your 5 seconds is over. Let us see if your answer is correct. You can see from the table, it is recorded that the sum 8 happened 17 times. Hence, the experimental probability of getting a sum of 8 is 17 over 100. That's excellent! What is the experimental probability of getting a sum less than 5? I'll give you 10 seconds for these questions. Go! What do you think is the answer, children? Out of 100 trials, a sum less than 5, which is the sum of the outcomes of 2, 3, and 4, happened 12 times. That is, 2 plus 4 plus 6 is equal to 12. So, the experimental probability of getting a sum less than 5 is 12 over 100 or 3 over 25. You're amazing! Let us see your score so far. How many of you got 3? Wow, you're so inspiring. How about 2? Remarkable! And 1? Don't feel sad. We still have the last activity. Number 3 is experiment 2 on your 21st century Math List Learners material on page 368. A card was drawn 15 times from a deck of 26 letter cards from A to Z. The table below shows that the outcomes of the experiment. What is the experimental probability that a vowel is drawn? You have 5 seconds to answer. What is your answer, children? Based from the table, it is evident that the vowels U, E, A, and I were drawn. Therefore, the experimental probability that a vowel is drawn is 4 over 15. You're sharp! What is the experimental probability that a consonant is drawn? Another 5 seconds. Your 5 seconds is over. Let us see if your answer is correct. The table shows that since 4 are vowels,
The rest are consonants K, L, B, T, T, S, N, D, K, F, P. Hence, the experimental probability that a consonant is drawn is 11 over 15. You've got it! Way to go! What is the experimental probability that the letter X is drawn? I will give you 5 seconds for this. Go! What do you think is the answer, children? Out of 15 trials, X was not drawn. So, the experimental probability that letter X is drawn is 0 over 15 or 0. Great discovery! I'm excited to know your scores, children. How many of you got 3? Wow, you got outdone yourselves, children. How about 2? You came through. And 1? Don't worry, you have more time to make it perfect too. You have worked hard so much today, children. I admire you for your active participation. You deserve 3 taps on your shoulder. Follow me, kids. 1, 2, 3. Let us now wrap up our lesson. What have we talked about today? Today, we talked about performing an experimental probability and records results by listing. How do we present the data to analyze them easier and faster? Well, we presented the data by listing them on a table in order to analyze them easier and faster. Hold on, children, we are not yet done. I still have something for you to do. This will be your post-listening activity after our broadcast. Turn your 21st Century Math Leads Learners material on Math Challenge, Experiment 3. Rock, paper, scissors on pages 368 to 369. I hope everybody is familiar with this game. Remember to apply what you learned in our discussion today. You may seek the assistance of your parents, guardians, or siblings. Make it sure that you will send to your math teacher your accomplished task when your parents or guardians return it to school on the day of retrieval. That's all for today, children. Thank you for your generous time and support over our broadcast. I hope you enjoyed our lesson and learned a lot today here on Project Shine, Aral TarlakHenyo. High five to all of you grade 5 mathletes and to your learning facilitators. Thank you for your all sacrifices in order to continue learning in the new normal because of this pandemic. Once again, this is Teacher Maureen Joy A. Aquino, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, reminding you to stay safe and stay healthy every day. Congratulations, Grade 5 learners. God bless everyone. Until next time. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito yung virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para bundaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po
protocol, social distancing, nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagkong kamihin mga barrier para sa motor, para proteksyon gihapon, dirila para akong pati nga tatakon pamilya. Makatulong nga may iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay.
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Tayo pong lahat ay dumulog sa ating Panginoon na mabuti at tapat, kailanman hindi tayo iniiwanan at pinababayaan. Ano man ang sitwasyon at kalagayan ng ating pong mga pamumuhay, lagi siyang nariyan. Tayo pong lahat ay dumulog sa panalangin. O Diyos, Ikaw ay mabuti at tapat, hindi nangiiwan, laging nariyan at sumasa aming Panginoon. Hayaan po ninyong sa aming mga labi at pamumuhay ay ibigay po namin ang mataas na papuri po sa salamat at pagsamba, Panginoon. Salamat na sa lahat ng panahon at pagkakataon ay nakakaya po namin magtagumpay dahil sa grasya at habag na ibinabasbas po sa amin araw-araw, Panginoon. Patuloy po namin inaalala sa panalangin ang buong mundo, nawa patuloy na magkaisa ang bawat bansa at magkaroon po ng pagkakaunawaan at magkaroon ng mutual understanding sa lahat ng mga differences, O Diyos. Patuloy mong basbasan lahat ng mga leaders na namumuno sa buong mundo. Panalangin din po namin na patuloy silang lumapit, O Diyos, at tumawag sa iyo, for you have said na lahat ng tumatawag at tumalapit sa iyo ay iyong ililigtas at tutulungan, Panginoon. Salamat din po, Panginoon, sa bawat Pilipino na mga nakakaranas ng mga pagsubok sa kalusugan, pagsubok sa trabaho, karamdaman, sakit. Salamat dahil wala kang pinapahintulutan. Bagkus kung kailan po kami mahina, dun ikaw ay malakas at nakikita po namin yung kapangyarihan at paggawa mo, Panginoon. Kaya naman ipinagkakatiwala po namin anuman ang aming pong nararanasan sa iyo, Panginoon. When it comes sa aming pong pamumuhay at sa aming pong mga kalusugan. Patuloy din po namin pinapanalangin sa inyo ang bawat leaders ng Department of Education na sa lahat ng aming pong mga ginagawa ng mga panukala, orders and memo, lahat ng ito ay para sa iyong kapurihan at higit sa lahat kapakinabangan ng mga mag-aaral. Salamat po sa mabiyaya at punong-puno po ng provision at pag-iingat na school year na matatapos. Salamat, O Diyos, sa lahat ng mga himala at pagsama niyo po sa amin. At sa taong panuroang parating, Panginoon, samahan at gabayan niyo po kami. Lahat ng aming pong mga personal intentions, lahat ng ito ay amin pong idinudulog at ipinagkakatiwala sa inyo. Walang tumawag at walang nagtiwala sa inyo pong binago, Panginoon. Salamat po sa lahat-lahat. Patuloy po namin idinideklara na ikaw ang aming Panginoon at tagapagligtas, at salamat, Panginoon, sa lahat-lahat. Ito po ang aming samo at panalangin ng may pagpupuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen at Amen. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon,
Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Filipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga rin, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ikalimang baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo na ang SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100. At sa bayang napapakinggan, 828 DZTC, Radyo Filipino Tarlac. Ako, si Teacher Melissa, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learner's activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. At siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Sa palagay ko, handa na ang lahat. Ituon na ang inyong pansin sa pakikinig. Kamusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong matuto ng bagong kaalaman? Palagi ninyong pakakatandaan na sa anumang oras tayo ay dapat ligtas. Lalo na sa panahong ito ng may pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may katanungan o nais na maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box. Bago tayo magsimula, atin munang isaisip at isagawa ang 3 P. Pagbasa, pag-unawa, at pagtugon. Pagbasa ng maayos ay isagawa. Pag-unawa ang daan tungo sa karunungan. Pagtugon ng wasto at naaayon, makakamtan. Nasubukan mo na bang sumulat o bumasa ng isang simpleng editorial tungkol sa isang issue o paksa na napapanahon? Alam mo ba na sa editorial makikita ang isang larawan na pupukaw ng pansin sa mambabasa? Ang tawag dito ay editorial cartoon. Ito ay nagsisilbing puso na sumasalamin sa damdamin at mensaheng ibig iparating sa nagbabasa o tumitingin nito. Ang editorial naman ang nagsisilbing utak sapagkat naroon ang pagtalakay at reaksyon ng manunulat sa isang issue o paksa. Mahilig ka rin bang gumuhit? Ang kakayahan mong lumikha ng larawan ay maaari mong magamit sa paggawa ng editorial cartoon upang makapagbigay ng opinyon, pananaw, o reaksyon sa mga napapanahong issue o paksa. Sa araling ito, matututuhan mong gumuhit ng sariling editorial cartoon. Tignang mabuti ang larawan ng editorial cartoon na nagbibigay pansin sa pagbabayanihan sa panahon ng pandemya.
Ano ang nais mong ipayo sa bawat kasapi ng pamilya sa panahon ng pandemya? Kung ang inyong mga kasagutan ay tulad ng mga sumusunod, kailangang magsuot tayo lagi ng face mask. Isagawa lagi ang pagpapanatili ng social distancing, at maging malinis tayo kaya ugaliin ang paghuhugas ng kamay. Tama, mahusay mga bata. Ang kalinisan ang maglalayo sa atin sa anumang karamdaman. Handa na ba kayo na atin nang tatalakayin ang tungkol sa guhit ng sariling editorial cartoon ni Patricia Therese Damaso? Para lubos ninyong maunawaan ang ating aralin ngayon, halina at ating basahin ang akda o editorial na makikita sa inyong mga screen. Basahin ng tahimik ang editorial at sagutin ang mga tanong. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Pag-angkat ng bigas, itigil. Ni Bernalyn R. Tuanya, Balaybay Resettlement, ES. Kilala ang Pilipinas bilang isang bansang agrikultural. Palay ang pangunahing tanim sa mga malalawak na lupain at pagsasaka ang isa sa pangunahing hanapbuhay ng mamamayang Pilipino. Kanin naman ang kinakain ng nakararami. Ang kanin ay mula sa palay na tanim ng ating masisipag na magsasaka. Nakadidismayang isipin na ang Pilipinas ay patuloy pa rin sa pag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa. Paano na ang mga palay na itinanim ng mga magsasaka sa mga malalawak na lupain? Paano pa kikita ang mga manggagawang magsasaka kung patuloy itong mangyayari? Apektado na ang kita at kabuhayan ng milyon-milyong magsasaka. Ang presyo ng mga bigas ay bumaba ng husto. Sobra ang pagkalugi at ang ilan pa sa kanila ay nabaon na sa pagkakautang. Tama ba na ang ating bansa na may mayamang lupain ay aasa na lamang sa pag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa? Karapatan ng mamamayan ang kasapatan sa pagkain. Sana simulan ito sa pagbibigay suporta sa mga magsasaka upang mapalakas pa ang produksyon ng bigas. Huwag natin hayaang patayin ng pag-angkat ng bigas ang industriya ng agrikultura sa ating bansa. Matugunan nawa ng mga nasa katungkulan ang hirap na ipinataw sa lokal na industriya ng pagsasaka. Maisulong nawa sa ating bansa ang magagandang uri ng bigas upang tayo naman ang magpadala sa ibang bansa. Naunawaan ba ninyo mga bata? Halina at ating sagutan ang mga sumusunod na tanong. Para sa unang katanungan, sino ang naapektuhan sa pag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa? Tama, ang kabuhayan ng ating mga magsasaka ang naapektuhan sa pag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa. Pangalawa, paano nakaapekto ang pag-angkat ng bigas sa kabuhayan ng mga magsasaka? Magaling! Lubhang bumaba ang presyo ng bigas ang naging epekto ng pag-angkat ng bigas kaya nalugi ang mga magsasaka. Pangatlo, ano ang tawag sa larawang nasa itaas na bahagi ng editorial? Editorial cartoon ang tawag sa larawang nasa itaas na bahagi ng editorial sa pamamagitan ng pagguhit na ipapahayag natin ang ating opinyon sa isang issue. Mahusay mga bata!
Alam mo ba na ang editorial cartoon ay mahalagang sangkap ng bahaging opinyon ng pahayagan? Ginagamit ito upang bigyang diin ang isang sensitibong balita, issue o paksa. Layunin ng editorial cartoon na maipaunawa ng madali at mabilis ang issue o paksa sa nakakakita kahit walang paunang kaalaman dito. Nakapagpapadama rin ng emosyon sa mga mambabasa ang editorial cartoon sa pamamagitan ng pagguhit sa mga bahaging mata at bibig ng larawan. Tignan muli at suriin ang editorial cartoon sa binasa mong editorial. Pansining mabuti ang ekspresyon ng tao sa larawan. Mahalagang maipakita ang emosyon sa larawang iguguhit. Gumamit din ang tagaguhit ng limitadong simbolismo sa paglalarawan. Limitado rin ang mga salita na ginamit sa paglalarawan ng issue. Mahusay niyang naipahayag ng malinaw ang paninindigan niya sa issue. Tunay nga na ang pagguhit ng sariling editorial cartoon ay isang nakasisiyang gawain. Dahil sa kasanayang ito, nahahasa ang iyong kakayahan sa paglikha ng larawan at napapalalim ang iyong pananaw sa mga issue at paksang napapanahon. Mas magiging epektibo ang pagguhit mo ng editorial cartoon kung mauunawaan mong mabuti ang tungkol dito. Mahalaga rin na bigyan ng pansin ang mga sumusunod na kaalaman upang maging maganda at mabisa ang pagguhit mo ng iyong sariling editorial cartoon. Una, gawing payak ang iguguhit, ngunit tiyaking malinaw na naipapahayag ang isang usapin. Ikalawa, dapat nakapagpapadama ng emosyon sa nakakakita ang iginuhit sapagkat isa ito sa hindi kayang gawin ng nakasulat na balita. Bigyang pansin sa bahaging mata at bibig ng iguguhit na larawan. Magpakita ng ekspresyon sa mukha tulad ng tuwa, takot, galit at iba pa. Ikatlo, ang iguguhit mong larawan ay may kakayahang impluwensyahan ang mambabasa. At panghuli, ang iyong iginuhit ay nakapokus o nakatuon sa isang issue o paksa lamang. Alam mo ba na isa pa sa mahalagang elemento ng editorial cartoon ay ang pagwawangis o ang paggamit ng simbolismo. Ang iba't ibang simbolismo na ginagamit sa pagguhit ng editorial cartoon ay may mga nakaakibat na kahulugan upang maging mas makabuluhan ang paglikha nito. Narito ang mga karaniwang simbolo sa pagguhit ng editorial cartoon. Maaari ninyo itong kopyahin sa inyong kwaderno o kunan ng larawan sa inyong mga screen bilang gabay sa inyong pagsasanay sa pagguhit ng editorial cartoon. Unang simbolong salita: lapis, pluma, pahayagan. Nangangahulugang edukasyon, kalayaan, sa pagpapahayag at pamahayagan. Kalapati, kalayaan, kapayapaan, demokrasya. Salakot, karaniwang mamamayang Pilipino. Kadena, pang-aalipin, paninikil, kawalan ng kalayaan, pangmamaltrato at pang-aapi. Kamatayan at karit, panganib, kamalasan, kapahamakan. Herenggilya, pagkalulong sa droga, parusang kamatayan at nangangahulugan ding gamot. Buwaya, abusado, mapagsamantala, kasakiman, korupsyon at katiwalian. Malyeta, husgado at batas. Babaeng nakapiring na may dala ng timbangan. Nangangahulugang katarungan. Pulubi, tagpi-tagping kasuotan, butot balat na bata, kahirapan. Malalaking alon, malalaking bato. Balakid sa buhay, mga hadlang at pagsubok. Maskara,
itinatagong emosyon. Agila, nangangahulugang katapangan. Ginto, yaman. Sumisikat na araw, pag-asa at kinabukasan. Bungo at dalawang krus na buto. Kamatayan at kapahamakan. Baril at sandata. Digmaan, karahasan, o pag-aalsa. Sanggol, bagong henerasyon. Orasan, panahon, oras. Susi, tagumpay, kaunlaran. Mataas na gusali, tagumpay, pagbabago, kaunlaran. At puso, nangangahulugang pagmamahal. Marami-rami din mga bata, hindi ba? Pero mahalagang maisaisip natin ang mga ito para sa pagpapahayag at makahulugang pagguhit ninyo ng editorial cartoon. Ang paggamit ng mga salita sa guhit ay nakatutulong upang maipakilala ang personalidad sa isang editorial cartoon. Ang paggamit naman ng shading ay nakapagbibigay diin sa mga bahagi ng guhit. Maging maingat sa paggamit nito upang maiwasan na marumihan ang iyong iginuhit. Mahalaga rin ang pagkilala sa mga uri ng mensahe na maaaring maipahayag ng iguguhit mong editorial cartoon. Maaaring ito ay nagpapakita ng pagsuporta sa isang issue o paksa. May editorial cartoon din na nagbibigay mungkahi sa isang issue. Ang ilan ay tumutuligsa sa mga isyung politikal. Sa iba naman, ang pagguhit ng editorial cartoon ay pamamaraan nila upang makapagbigay impormasyon sa nakakakita nito. Sa makatuwid, ang editorial cartoon ay maaaring makapagdulot ng mabuti at mapanghamong pagpapakahulugan at pag-unawa sa mga issue o paksa. Handa ka na bang gumuhit ng iyong sariling editorial cartoon? Narito ang ilang mga paalala. Mga dapat tandaan sa pagguhit ng sariling editorial cartoon. Una, limitahan ang paggamit ng salita sa larawan. Pangalawa, gumamit ng pangkalahatang simbolo. Pangatlo, magkaroon ng sariling estilo at huwag mangopya. Pang-apat, ilarawan ng husto ang ekspresyon ng mukha ng iguguhit pati ang pagkakakilanlan nito. Panglima, ituon ang pagguhit sa iisang paksa. Pang-anim, ipakita sa guhit ang mga nababagay na tagpo o eksena na kumakatawan sa mga opinyon o reaksyon sa issue o paksa. Pang-pito, gumamit ng limitadong simbolo hanggang 3 na madaling maunawaan ng mambabasa. At pang-8, suriing mabuti ang iginuhit kung matagumpay na naipakita ang mensaheng nais ipabatid. Inaasahan ko na marami kayong natutunan sa ating aralin at handang-handa na para sa mga sumusunod na gawain. Simulan na! Para sa unang pagsasanay, tukuyin ang kahulugan ng mga simbolo na ginagamit sa pagguhit ng editorial cartoon. Sa bawat bilang, i-comment na ang letra ng inyong sagot. Para sa unang editorial cartoon, tama, letrang B, kahirapan. Pangalawa, mahusay. Ang sagot ay letrang A, kalayaan. Pangatlo, magaling. Letrang D, mapagsamantala. Pang-apat, magaling. Ang tamang sagot ay letrang C, pag-asa. At pang-5,
Mahusay. Letrang D. Pang-aalipin ang sagot. Nakuha nyo ba lahat ng wastong sagot? Kung oo, napakahusay. Binabati ko kayo. Para lalong mahasa ang talas ng inyong pagsuri sa pagpapakahulugan ng editorial cartoon, halina at gawin natin ang pangalawang pagsasanay. Suriing mabuti ang mga halimbawa ng editorial cartoon sa bawat bilang. Piliin ang letra ng sagot na nagpapakita ng angkop na mensahe na nais iparating o ipahiwatig. I-comment na ang letra ng inyong sagot. Para sa unang bilang. Tama, letrang D, pagtaas ng bilang ng manggagawang Pilipino na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya ang tamang sagot. Pangalawa. Mahusay, letrang D, kakulangan ng kaalaman ng mga magulang sa paggamit ng internet upang makasabay sa makabagong paraan ng pag-aaral ng kanilang mga anak. Para sa pangatlong bilang. Magaling, letrang D, pag-angkat ng karne ng baboy mula sa ibang bansa dahil sa kawalan ng supply sa ating bansa. Magaling, letrang C ang tamang sagot, kawalan ng magagamit na sariling kagamitan para sa mga aralin na kinakailangan sa online class. Tama, letrang D ang tamang sagot. Hamon na kinakaharap ng mga magulang dala ng K-12 curriculum. Mahusay! Nasagot mo ng wasto ang mga gawain. Laging tandaan na ang editorial cartoon ay nagsisilbing puso na sumasalamin sa damdamin at mensaheng ibig iparating sa nagbabasa o tumitingin nito. Ngayon naman ay dumako na tayo sa ating pangwakas na gawain. Ito ay ipapasa sa inyong guro. Maaari kayong magpatulong sa mga magulang o nakatatandang kasama ninyo sa bahay. Pakinggan at unawain ang editorial. Gumuhit ng isang editorial cartoon na angkop dito. Edukasyon sa panahon ng pandemya. Isang malaking pagbabago ang idinulot ng pandemyang dala ng COVID-19 sa buong mundo. Binago nito ang mga nakasanayan at nakagawian ng lahat. Ang dating hindi nakasanayang pamamaraan tulad ng pagsusuot ng face mask at face shield, social distancing at iba pang health protocols ay niyakap at tinanggap ng bawat isa sa takot na magkasakit. Takot, hirap at lungkot ang idinulot nito sa bawat pamilya. Ang pandemya ay naging malaking hamon sa ating pamahalaan, industriya, kabuhayan at gayon din sa kagawaran ng edukasyon. Ang kagawaran ng edukasyon ay kaisa ng sambayang Pilipino. Sa balaban ng pagpuksa sa COVID-19, gumawa ng hakbang ang kagawaran upang matugunan ang edukasyon ng mga mag-aaral sa ating bansa. Ipinakilala ang bagong normal sa sistema ng edukasyon. Isinulong ito dahil alam ng kagawaran ang kahalagahan ng edukasyon sa mga kabataan. Tiniyak din ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at pamilya sa pagpapatuloy ng edukasyon sa panahon ng pandemya. Sa kabila ng hamon na dala ng pandemya, naglunsad ito ng iba't ibang paraan upang maihatid sa bawat isa ang edukasyon. Nariyan ang paggamit ng self-learning modules, online learning, DEPED TV, radyo at iba pa. Hinikayat ng kagawaran ng edukasyon na maisulong at maisabuhay ang diwa ng bayanihan. Batid nila ang hirap na kinakaharap sa mga pagsubok na dala ng pandemya. Sa ngayon,
Ang pakikiisa at pagtutulungan ng mga magulang at guro ay isang malaking hakbang para sa tagumpay ng mga mag-aaral. Mahalagang magabayan ng maayos ang mag-aaral sa pag-aaral upang hindi mawalan ng saysay ang lahat ng hakbang na isinulong ng kagawaran ng edukasyon. Mga bata, isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheets. Ipapasa iyan ng inyong mga magulang sa takdang araw sa inyong paaralan. Iwawasto at mamarkahan iyan ng inyong mga guro, kaya laging sumulat ng maayos at malinis. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 5. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB live broadcast. Maaari pa din kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa ating Messenger group chat. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Aral TarlakHenyo Channel 26, Sumasahing Papawid sa DZTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Melissa na nagsasabing ang editorial cartoon ay replika ng saloobin. Mabuting hangarin sa puso at ngiti sumasalamin. Hanggang sa muli mga bata, paalam!